mommies, soon-to-be mommies, and of course sa lahat po na nandito po sa araw na ito. I am Kimberly D. Dohot of the Provincial Health Office of Sorsogon Field Health Services Division. At ako naman po si Kit Ann Monique Binoceta, isang public health nurse mula sa PHO-FHS. So we are gathered here today for a very meaningful celebration, and that is the National Safe Motherhood Week Advocacy Awareness. This gathering is held in formal observance of the resilient commitment of the Provincial Health Office in partnership with the Department of Health Bicol Center for Health Development to ensure that every pregnancy is wanted, every birth is safe, and every mother receives the quality health care she deserves. Indeed, today's advocacy focuses on empowerment through awareness kasi we firmly believe na kapag nabigyan ng tamang impormasyon at accessible services and maternal care ang lahat ng mga nanay, we can help create a safer pregnancy and achieve a healthier community because no woman should deserve to risk her life for you to give life. So once again, welcome to this important event. To officially begin our program, may I request everyone to please stand for the invocation. Dakilang may likha sa kalingat pang-unawa, mangyari ang iyong diwa sa langit at sa lupa. Bigyan mo ng sapat ang lahat sa araw-araw, turo ang magparaya gaya ng iyong gawa. Iadyan niyo kami sa pagmamataas upang maiwaksi ang lupit at dahas, at samahang lumikha ng pamayanan payapa sa kalikasan, kabuhayan, kakanyahan, paniniwala. Alright, pwede na po tayong maupo. Thank you po. So sa punto pong ito, pakinggan po natin ang isang awitin na isang inspirasyon para po sa ating mga Sorsoganon. Once again, let us all welcome Miss Kit Ann Monique Nosete. A round of applause po. Sa probinsya niyo mong nangungutan,
Sorsogon. Una ang Sorsogon, may dignidad ang tawag. Konkretong programa, katakot ang mga proyekto. Progresibong Sorsogon, mahihiling na niyagam. Katrangkilohan, kauswakan, kanorgolitan. Sorsogon. Gabos, kita mag-urag man. Tao yan na mauot niya tong liwanag na. Gabos, makikinabang. Lambang saro, maaanduyunan. Yan, mamamatean. Ang progreso, kan Sorsogon. Una ang Sorsogon, may dignidad ang tawa. Konkretong programa, katakot ang mga proyekto. Progresibong Sorsogon, mahihiling na nito. Katrangkilohan, kauswakan, kanorgolitan. Probinsyang Sorsogon, Sorsogon. Unang Sorsogon, madignidad ang tawa. Sa programa sa bangkay mampari sa kapas. Maunaan, Sorsogon. Alright, thank you so much, Ma'am Monique, for that very beautiful song. Ayan. So, hindi lang MC ang aking kasama, kundi entertainer din po para sa lahat. So, package deal na si Ma'am Monique. Ade! Sige po, so go, Ma'am Monique. So, to formally welcome all of us to this important event, let us recognize our lovely participants and distinguished guests. Simulan muna natin sa ating mga distinguished guests. We have here the Regional Director of the Department of Health, Bicol CHD, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. We also have our Chief of the Local Health Support Division of the DOH Bicol CHD, Dr. Gladys S. Demdam Escote. Of course, we have our nutritionist and dietitian for Miss Christine B. Espiritu. Let us all give her a round of applause. And also, our project assistant one from the PNNP, Dexter Moros. Welcome, sir. And also, our health program officer one, Miss Nicole Balgevino. Let us give her a round of applause. Our Health Program Officer 1, Mr. Jomar Ceciliano. And our Health Program Officer 2, Regner Almohuela Jr. Welcome and thank you for your presence. And of course, we have our partners from the Philippine Obstetrical and Gynecological Society, Sorsogon Chapter. Thank you so much. Let us give them a round of applause. We also have our PhilHealth Sorsogon, the Provincial Government of Sorsogon, Sorsogon City Health Office, Bulan Rural Health Unit, Kasiguran Rural Health Unit, Huban Rural Health Unit, the Sorsogon Provincial Hospital, Provincial DOH Office Sorsogon, our PIA Sorsogon, our Sorsogon Provincial Information Office, the Kalusugan Program Dental Team, and NutriFoods Corporation. And of course, we also recognize the presence of the DMO5 of the Provincial DOH Sorsogon, Dr. Rita May C. Angbon. And of course, ang pinaka-importanting guest of the day, our mommies. Kaya pag narinig nyo po ang inyong barangay or area, please wave your hands to be acknowledged. We have our participants from Sorsogon City. Ayan, kaway-kaway naman po tayo. Wave. From Sorsogon City. And also we have from the municipality of Bulan. Yun, Yes, madami. welcome. Sige po. And also from Kasiguran.
Asan po ang mga taga-kasiguran? Taga-kasiguran din Yes, ako. si Ma'am Monique taga-kasiguran. And Siguro also, on the way pa. last but not the least, from the municipality of Huban. Ayun. Yes, welcome, Welcome po. So, ayan. So, thank you so much everyone for being here today sa ating activity. And of course, to formally welcome us all in this important event, let us listen to the welcome remarks from our esteemed rural health physician who champions in family health. Let's give a warm round of applause to Dr. Luis Miguel L. Doluiras. Muntik na. So marahay na aga po sa Indogabos. Good morning sa inyo pong lahat. So una-una po sa lahat, good morning po. So una-una po sa lahat, gustong-gusto ko po talagang pasalamatan sa ngayon dahil alam po natin na napakarami pong programa na nakansela dahil sa pagtaas ng krudo dahil sa nagaganap po ng mga digmaan sa Middle East. So una-una po, pasalamatan natin ang Department of Health and of course, ang aking pamilya sa Provincial Health Office of Sorsogon sa kanilang partnership para po maisakatuparan po natin ang programang ito o ang aktibidad na ito para sa ating mga bida sa araw na ngayon, which is ang ating mga naggagandahang pregnant women ng Sorsogon. Okay? So tandaan po natin ang second week of May, sineselebrate po natin ang Safe Motherhood Week. Sa tema po ngayon, yung alagang ina, ligtas sa simula. So ano pong ibig sabihin noon? Alam po natin na pagdating po sa public health, lahat po yun libreng serbisyo binibigay natin sa mga buntis at sa iba pang mga populasyon o tao. Ang gusto po natin, sa loob po ng 9 na buwan ng inyong pagdadalang tao, kayo po ay natututukan ng ating mga healthcare workers at nakikita sa mga rural health units at pampublikong health facilities para masigurado at ma-ensure na ligtas po ang inyong pagbubuntis. Hindi lamang pong ligtas na pagbubuntis, kundi ihanda ang inyong katawan sa panganganak after 9 months. Tandaan po natin sa inyong mga soon-to-be mommies or soon-to-be repeat mommies, meron kayong isa pang buhay na daladala. Okay? Bakit ba namin gustong-gusto kayong alagaan? Darating ang panahon na tayo tatanda. Yung inyong mga anak na gusto nating ma-ensure na healthy at malusog na ipapanganak, gusto natin na sila ang next generation na mag-aalaga sa atin. Sila ang magiging future doctors, nurses, teachers, police na magpoprotekta at mag-aalaga sa older population. Kung ngayon pa lang po inaalagaan na natin sila, we will see a brighter or mas healthier na community in the future na magiging kampante tayo na hindi tayo pababayaan ng ating mga anak. Tama po ba? Tama po. Kasi mahirap naman po yun ang ipapanganak natin malnourished. Paano tayo poprotektahan yan pag tayo tumanda, di ba? Mahirap naman yung anak natin, puro TikTok. Gusto ba ninyo ang mag-aalaga sa inyong doktor, TikTok ang pinag-aralan? Siyempre, hindi tayo papayag na ganun. Dapat lahat malulusog. Okay. Sa ngayon po, bukod sa family health cluster na napakarami pong programa under it na ako po ang nagsusupervise, sa ngayon po, isa din po ako sa mga lead ng Simulat Katapusan sa probinsya ng Sorsogon. Alam po ba ninyo ang Simulat Katapusan? Lalo na sa mga nanganak na previously. Okay. Sa ngayon pa lang po, magkakaroon po tayo ng booth doon. Ang gusto ni Governor Amor po kasi meron tayo yung Simulat Katapusan or ipagpatuloy natin ang Simulat Katapusan kung saan magbibigay po tayo ng benepisyo na 5,000 pesos sa bawat successful na pregnants. Pero may mga condition po yun. Ang gusto natin, lahat kayo, kinukumpleto ang prenatal check-ups dahil napakahalaga po yun na nakakapag-undergo kayo ng necessary laboratory test, examinasyon ng mga doctors and healthcare workers sa inyong 9 months na pagbubuntis. Minimum of 8 prenatal check-ups yun. Okay? So, syempre, pag nanganak kayo, dapat
nire-register or nire-register ninyo ang ipinanganak ninyo sa local civil registrar. So kailangan natin ng birth certificate. So ngayon pa lang din, kailangan din ninyo ng national government ID, either provincial ID or municipal ID or any national government ID na nagpapakita po na residente kayo ng Sorsogon. Tapos, mamaya po i-introduce sa inyo, explain sa inyo further kung ano pa yung other requirements para makapag-avail ng yun. So, kailangan po, bumabalik kayo at nakikinig kayo sa mga healthcare worker kung kailan yung next na prenatal check-up. Para ma-avail ninyo, isipin ninyo 5,000 piso makakatulong sa inyo. Bukod pa doon, magbibigay tayo ng maternity kits kapag kayo ay nanganak. So, marami pong mga supply na kasama doon sa tote bag na yon. Yung tote bag na yon, napakaganda na pwedeng bitbitin ninyo kahit saan man kayo pumunta. Okay? Bukod po doon, isa sa mga hinahandle ko ngayong proyekto under the provincial government through the leadership of our Governor Amor, yung flu vaccination. Kasama po ang mga pregnant women sa population na bibigyan po natin na priority na makakuha ng flu vaccination. Saan po ba makukuha ang flu vaccination? Ilo-launch po natin yun beginning next week. Pero makipag-ugnayan po kayo sa mga rural health units, lalo po sa inyong mga mother midwives o mga HRH, kung kailan po yung mismong day ng launch. Pero hindi po to mabibigyan lahat kaagad-agad dahil po sa limited po ang ating supply. But definitely, meron sa inyo, lalo na kayo ay priority group sa mga pregnants. Okay? Makikipag-ugnayan kayo. So yun lang po ang gusto kong message sa lahat po, no? Kasi alam ko marami pa pong mga activities tayong gagawin ngayon sa mga different booths. Gusto ko po na alagaan natin ang inyong sarili para meron po tayong masisigurado at magiging planadong maayos ang inyong pagbubuntis hanggang sa inyong panganganak. Okay? Nakikita naman natin na nagagandahan ang ating mga mommies kahit na buntis kayo kasi hindi po dahilan ng pagbubuntis para hindi natin alagaan ang ating sarili. Tama po? So again, maraming salamat po, lalong-lalo na sa ating mga partners at of course, again, Department of Health, ang Kalusugan Team, PhilHealth, ang POGS, ang nag-organize nito, ang FHS team na alam ko pong pagod na pagod during the past month sa pag-prepare po nito. Nakita ko ang kanilang pagod. And of course, ang health promotion team. So maraming salamat po at muli po magkita-kita tayo sa mga health facilities at naway magkaroon ng ligtas na pagbubuntis at panganganak ang lahat. Maraming salamat po. Thank you so much, Doc Luis. Sana po mas na-inspire kayo na mas pangalagaan ang inyong maternal health, hindi lang para sa sarili niyo, kundi para sa future din ni baby. So, syempre, may tanong kami, di ba? Diniscuss ni Doc yung simula't katapusan. Sino na po sa inyo yung naka 8 prenatal visits na? Or so far, 4 or up to 5 or 6 prenatal check-ups po sa ating mga participants. Sino naka 4? Nakailan Taas na ang kayo? kamay. Ayan, isa, 4. dalawa. Sige, way So, to ayan. go. So, very good po kasi sinusunod po ninyo yung payo ng inyong mga doktor. So, i-reiterate ko lang po yung sinabi ni Doc. So, at least 8 prenatal check-ups po ang kailangan nating makumpleto hanggang sa tayo po ay manganak po. Para sure po tayo na ligtas ang inyong mga baby. And of course, kayo din po na mga mommies. Okay po? So Sige may po. time pa naman, so sana kumpletuhin natin ang 8 prenatal visits. Ayan. So sa punto pong ito, hindi rin mawawala ang suporta mula sa ating Department of Health Regional Office. So pakinggan po natin ang message of support from the OIC Regional Director of DOH Bicol CHD, Dr. Rosa Maria B. Rempilio. A round of applause po. Maraming salamat sa ating MCs for today, si Miss Keith at saka si Miss Kim Bonique na singer na din po. Palakpakan po natin sila. Mamaya kakantahan niya kayo ulit. Maray na aldaw sa gabos, mga taga Sorsogon. Parang hindi kayo nag-breakfast. Bawal yan sa mga badus na day nagkakaon tultul. Di ka man namahaw?
Numahaw naman pala eh. Una po, sa ngalan Department of Health, Bicol Center for Health Development, nagagalak po kami na makasama kayo ngayong araw na ito sa celebration ng ating Safe Motherhood Week. Every year po, sineselebrate natin po ito bilang isang pagkilala sa kahalagahan ng mga baing nagdadalang tao. Madali po bang magbuntis? Hindi. Pero bakit hindi kayo nagpapa-prenatal check-up? Sabi kanina si Miss Kim, nagtanong siya, sino na yung naka-4 na check-ups? Ibig bang sabihin, hindi pa nakaka-4 o never pang nagpa-check up? Naka-4 naman. O hindi pa umaabot ng 4 kasi maliit pa. Pero by this time, second trimester, dapat at least naka-3 na sana kayo or naka-3 na, second try. 3 hanggang 6 na dapat. Sino na umabot po ng 6? Ayan, maraming salamat sa pagsubaybay sa inyong mga batang nasa sa sinapupunan. Importante po ang prenatal check-up. Susugan ko na yung sinabi ni Dr. Miguel kanina. Importante po yun kasi hindi lang kalusugan ninyo ang binabantayan natin, pati po yung kalusugan ng ating mga sanggol sa sinapupunan. Bago ko magkwento, allow me to greet first ang butihing ama ng Sorsogon, si Governor Boboy Hamor, for continuously supporting health programs po para sa mga Sorsoganon. Mapalad po ang Sorsogon sa pagkakaroon ng isang ama na tunay na may malasakit sa inyo. Alam ko po, lahat naman ng local governments nagtitipid sa pondo ngayon dahil sa presidential directive para hindi masyadong maramdaman ang epekto ng gyera sa Middle East. Pero with Sorsogon as our partner, meron po tayong ganitong activity. Huwag po nating sayangin kasi naghanda ang Provincial Health Office with Dr. June Bolo as the head and Dr. Marcel Fajardo. Tayo ka kasi ine-expect ko ikaw yung mag-welcome. Sabi ko, ano to? Pinapasa mo na ba ang corona kay Dr. Miguel? parang ganun ang tingin ko eh. Pinapasa mo na eh. Pero maraming salamat po sa Provincial Health Office, officials and staff. Saan po ang staff ni Dr. Marcel, ang ating HPU team, and Family Health Cluster Team ng Sorsogon PHO po. Sila po yung naghanda nito. At sa mga local government officials po na nagpadala sa ating mga mommies dito. Maraming salamat po sa pagpunta. Alam ko maaga kayong gumising dahil medyo may distansya kung saan man kayo nanggaling. Sa ating Philippine Obstetrics and Gynecological Society guest, si Dr. Janice Lo. Maraming salamat po. At ang ating team from DOH, led by Dr. Gladys, siya po ang ating Local Health Support Division Chief. Si Dr. Rita Ang po, siya po ang DOH officer natin dito sa Sorsogon. So pag may kailangan po kayo, ang guguluhin ninyo, si Dr. Ang. Advance Happy Mother's Day. Diba sa linggo, celebrate natin kayong lahat dahil ang iba first time na mommies, ang iba mga mommies na, ang iba lola. Ako lola na po ako. Meron na ako isang apo. Anyway, natutuwa po ako kasi kahit medyo malayo itong site sa inyo, except for Sorsogon City residents, pumunta kayo. Hindi po madaling magbiyahe sa buntis, di ba? Mabigat. Pero yung pagpapakita ninyo ng interest na umattend sa activity ito, malaking bagay na po dahil alam ko tututukan ninyo ang inyong pagdadalang tao.
Sa ngalan po ng Department of Health, Center for Health Development at ang aming Secretary Ted Erbosa, buong puso naming ipinapahayag ang aming suporta sa Safe Motherhood Week celebration at maging sa programa at mga aktibidad ng kaakibat nito. Simultaneous po ang celebration natin throughout the region nitong Safe Motherhood Week. Meron pong activity sa Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Masbate, Catanduanes, at dito sa Sorsogon. So sa ngayon po, sabay-sabay tayo. May mga kagaya din po ninyong mga inang nagdadalang tao na nag-a-attend nito sa ibang mga probinsya. Una sa lahat, saludo po kami sa inyo. Alam namin na hindi madali ang pinagdadaanan ninyo. Nadaanan ko din po yan. Ng mga ina at ng mga buntis. Sino yung naiinis na dahil hindi na maipasok yung mga dating damit sa kanila? Sarili, di ba? Kailangan nyo magbago ng damit eh. Pati underwear. Di ba? Pinupuna na ba kayo ng inyong mga asawa na pumapangit ka na? Hindi pa naman. Dapat hindi. Kasi pag sinabi nila yun, palayasin nyo. Joke lang po. Diba? Kaya naman kayo nabuntis dahil sa kanila eh. Ay, Doc June, magandang umaga. Maraming salamat sa pagdalo. Akala ko, Indianin mo ko eh. Thank you. Sandali lang ako. Si Dr. June po siguro ang representative ni Governor. May mga pagbabago sa katawan natin pag nagdadalang taon, di ba? Tapos meron tayong mga iniisip na baka hindi maganda, madaming pangamba, masi-CS ba ako? Di ba kadalasan ganun eh. Baka suaki. Tapos minsan ang dami nating tanong, bakit kaya namamaga ang ilong ko? Hinawakan na. Si Mami hinawakan yung ilong niya bigla. Una-una kasi yan, di ba? Pag nasa second trimester ka, parang namamaga yung ilong. Bakit nga kaya? Di ba, no? Nakakatuwa, pero minsan nakakasama ng loob na, ano nangyayari? Bakit parang ikaw yung ang ganda-ganda mo bago ka nagbuntis? Pag nagbubuntis ka na, kita mo talaga siya. Daming nagbabago. Nais po namin ipaalala sa inyo from the DOH, from the PHO, at ng ating local health offices na hindi kayo nag-iisa. Going through these changes po, may kasama kayo, kami, at ang ating mga local health workers po, aantabay sa inyo habang kayo'y nagbubuntis. Ang layunin ng programang Safe Motherhood ay samahan kayo sa bawat habang ng inyong pagbubuntis. Mula sa check-up, tamang nutrisyon, our nutritionists are here, members of the PMNP, and ang ating provincial nutritionist po nandito, and our regional one, si Miss Tin. Mali ka, pakilala ka sa kanila. Si Miss Tin po ang nutritionist ng region. Asan ang provincial nutritionist nyo? Ayan si ma'am. Ito po ang provincial nutritionist. Yung may mga, minsan kasi pag buntis ka, parang meron kang hindi nakakain. 'Di ba? Parang naaamoy mo pa lang, naduduwal ka na. So, sila po yung pwedeng konsultahin in terms of what to eat pag nagdadalang tao. Nutrisyon, pag-iwas sa mga panganib, kaya nandito si Dr. Janice, hanggang sa ligtas na panganganak at pag-aalaga kay baby. Kami po sa DOH Bicol, katuwang po ang Provincial Health Office ng Sorsogon ay handa pang umalalay sa inyo. May mga serbisyong maaari nating lapitan, tulad ng konsultasyon sa pinakamalapit na rural health unit sa inyong lugar, prenatal check-ups, at mga payo mula sa doktor, nurse, at midwife. Nakikinig po ba tayo pag pinapayuhan? Thank you.
Yung iba kasi nakikinig lang, pero hindi sumusunod. 'Di ba? Iba yun. Nakikinig ka, pero hindi ka sumusunod. Dalawang bagay. Nakikinig tayo. Yes. Sumagot kayo, yes. Sumusunod ba? Yan. Yan nakakatuwa kasi mas malakas yung sumusunod na yes. 'Di ba? Kasi kung hindi tayo susunod, nakinig nga tayo, pero hindi tayo susunod, malaki yung posibilidad na maging hindi ligtas ang ating panganganak. Hinihikayat po namin kayo na sulitin ang mga serbisyong available sa inyong mga lugar. Huwag mahiyang magtanong, magpatingin ng regular, at sundin ang mga payo ng ating mga health workers. Ang simpleng pag-aalaga sa sarili ay malaking hakbang para sa kaligtasan ninyo at ng inyong anak. Mga nanay, mahalaga po kayo. Ang mga susunod na henerasyon sa inyo na po manggagaling. Ang inyong kalusugan ay kalusugan ng ating mga bata na malay po ninyo maging presidente bagang araw. Ganon ka-importante ang inyong role as mothers. Kasama ninyo ang DOH Bicol, ang inyong mga health workers at ang inyong mga komunidad sa pagtiyak na ang bawat pagbubuntis ay ligtas, ang bawat panganganak ay maayos, at ang bawat ina at sanggol ay malusog. Maraming salamat po at hangad namin ang inyong masayang paglalakbay sa pagdadalang tao. Again, Happy Mother's Day sa lahat. Ayan, palakpakan po natin, Dr. Rosa Maria Rempilio. Maraming salamat po, Dr. Rempilio, for your inspiring message of support and of course, for your continued commitment sa pagpapalakas po ng maternal and child health programs sa ating lalawigan. So at this juncture, let us call on and hear the message of support from our Provincial Health Officer 2 ng Provincial Health Office of Sorsogon, Dr. Renato B. Bolo Jr. Palakpakan po natin. Magandang umaga po. Ulitin ko ha. Magandang umaga po. Ayan, dapat may sagot para alam ko gising tayong lahat. Nakakatuwa po na tayo'y nagkakatipon-tipon ngayon, no? Para sa iisang adhikain, no? I-promote natin ang safe motherhood. Unang-una, bumabati rin po ako ng paggalang sa ating Regional Director, Dr. Rose, sa atin pong head ng, isa sa mga heads po ng DOH, Dr. Gladys, sa atin pong head ng DOH, si Dr. Rita, sa atin pong OB, no? Dr. Janice, at kasama din po si Doc Luis at ating mga taga-PHO at lahat ng mga taga-DOH at PHO. At may taga-City Health Office po ba dito? Kami po ay nagpapasalamat sa pag-organize po nito, no, para sa ating mga buntis. Sigurado naman po ako, lahat kayo buntis, di ba? Tama? Sino po ang malapit na? Mga 8 months na, taas ang kamay. Sino 9 months? Taas ang kamay. Baka mamaya, manganak na kayo dito, ha? Sino ang 6 to 8 months? Taas ang kamay. Ayan. Sino ang 0 to 5 months? Taas ang kamay. Sino yung akala buntis pero hindi buntis? Taas ang kamay. Wala naman pala. Akala nyo lang buntis kayo. So, tanong ko po, kayo ba ay nagpa-prenatal na? Lahat kayo. Sino hindi pa nagpa-prenatal? Ayan, good. Tanong, ilang prenatal ba ang minimum na kailangan nyong makompleto sa buong pagbubuntis nyo? Ilan? Yan, nakakatuwang marinig sa inyo. Susundin natin yun, ha? Sabi nga ni Doktora, iba yung alam, iba yung sumusunod. Susundin natin yun. Bakit? Sigurado ko binalita na sa inyo ni Doc Luis kanina. No? Ang magandang balita. Kasi tandaan po natin, no, ang pagbubuntis ay pinaghahandaan. Kaya nga po hindi siya kasama sa cases na pwedeng bigyan ng tinatawag na MAIFIP, yung medical assistance to
to indigent and financially incapable individuals, yung assistance ng DOH. Kasi nga, pinaghahandaan daw po ito. Hindi naman to emergency, hindi naman to biglaan. Subalit minsan sa pagkakataon na hindi sinasadya, maski naghanda, nabubulilyaso yung hinanda. Tama? Sa hindi inaasahan. Kaya, maganda po na meron tayong tinatawag na, sinabi kanina, ano yon? Simulat, katapusan. Ito po ang programa ng provincial government sa pamumuno ni Gov. Buboy Hamor na 7K plus program. Matagal na to, alam to. Sino na ang nakatanggap dati, yung mga nauna nang nakatanggap ng simulat katapusan? Yan. Di ba? Familiar kayo nun. Ang tanong ko lang, pakatapos yung mga anak, kailan nyo natanggap? Ilang weeks? 1 month. Okay. Ang target po natin ngayon, inililipat po kasi sa mga ospital ang implementation para ang target, pagpa-uwi ninyo, hawak nyo na yung pera. ASAP. Para mas ramdam nyo. Kasi sabi ni Gov. Buboy, minsan 1 month, minsan 2 months. Diba? Nangyayari yun. Hindi naman din yun sinasadya ng munisipyo. Kasi may proseso din po sila. Pero ngayon, ini-streamline, para daw po mas mabilis, sa mismong papanganakan mo, pwede na. Ang magdi-dispense po, ospital. Pero pwede po ito ninyong gamitin kahit sa RHU. Gusto ko pong linawin ha. Baka mamaya kayong lahat, gusto nyo ospital lahat mga anak, ay mapupuno yung ospital. Kawawa naman ang ating health worker. Binabalanse po natin. Kahit po mga anak kayo sa RHU birthing home, kahit po mga anak kayo sa private na birthing home, kahit mga anak kayo sa government na government hospital o private hospital, pwede nyo pong ma-avail ang simulat katapusan. Ano lang yung kailangan? Sinabi na ni Doc Luis kanina, sigurado ko. Number 1, prenatal. Ilan? Kung hindi ka pa umabot ng 8, siguraduhin mo, habulin mo. Dahil pag hindi ka umabot ng 8, sorry, hindi talaga pwede. Bakit natin kailangan habulin yung 8? Para masigurado natin na tayo ay regular na nagpapa-check up. Kasi baka mamaya kumpiyansa tayo, sa una, 2 o 3 check up, pag sinabi ng doktor, okay, maayos ang pregnancy mo. Pero pagkatapos kumpiyansa ka, hindi na ako babalik, nakakapagod, sayang ng pamasahe. Di ba? Tapos bigla palang magkaroon ng komplikasyon, hindi mo namamalayan. Mahina na palang pintig ng puso ng bata, hindi mo namamalayan. Nag-high blood ka na pala, hindi mo nararamdaman. Kaya kailangan natin magpa-check up. Kaya 8 yan. Sigurado yan, sa buong trimester mo, meron kang 2, 3. O ilan na yun? 8, di ba? Kung dagdagan mo pa, no problem. Huwag lang bababa sa 8. Bakit? Siguraduhin natin ang inyong pagbubuntis ay ligtas. Kaya po hindi pwedeng bigyan ng incentive ng simulat katapusan ang less than 8. Kasi ibig sabihin, binabaliwala mo ang gustong mangyari ng gobyerno na tayo ay magkaroon ng safe pregnancy. Ito ay suporta na. Tandaan nyo, hindi lang to ayuda. Ito ang pagpapakita ng suporta na gusto natin ng lahat ng buntis ay ligtas na mga anak. Suporta hindi lang ng provincial government, hindi lang ng municipal government, suporta mo mismo bilang isang buntis na sinusuportahan mong programa, susunod ka sa programa. So, 8 pregnancies of 8 prenatals, pero hanggang 4 na successful pregnancy lang. Bakit? Baka mamaya ang anak tayo ng mga anak dahil lang sa 5,000, huwag naman. Di ba? Para teka sandali, relax. O, di ba? Parang ilimit mo naman sa 4 at sana may spacing. Bakit? Para kaya natin palakihin yung mga anak natin. Magastos magpalaki ng anak. Gatas pa lang. At least ang lampin pwede mong labhan. Pero gastos pa rin sa sabon yun. Gastos pa rin sa tubig yun. Pero yung gatas, yung pagpapaaral, di ba? Kasi ayaw naman natin na hindi mag-aral yung mga anak natin. Edukasyon ang isa sa mga basic. Libre tuition, okay lang sa government. Pero yung baon, papapasukin mo ba ng gutom ang anak mo? Siyempre hindi. Di ba? Ipapa-check up mo, ipapabakuna mo. Di ba? So, nandito yung kailangan natin na suporta, hindi lang ng gobyerno, suporta nyo bilang isang benepisyaryo ng isang programa ng gobyerno. Tama po ba? Hindi ko naririnig. Tama po ba? Yan. Di ba? And lastly,
kailangan iparehistro nyo naman yung anak nyo. Kasi alangan namang ipaparehistro nyo kung kailan mag-i-enroll na ng kinder. Maraming ganyan nung una. Nakakaisip magparehistro kung kailan maeskwela na. Wag naman. Parehistro nyo kaagad para, number 1, siya ay lehitimo ng citizen ng Pilipinas dahil meron siyang registry number. Number 2, yun ang basihan para mailagay mo siya as dependent mo ng PhilHealth. Bakit? Kasi maipapasok mo siya ngayon sa yakap. O sino ba ang hindi nakakaalam tungkol sa yakap? Taas ang kamay. Yan, very good. Sino ang nakarinig na ng yakap? Taas ang kamay. Yan. Pangatlong tanong, sino ang narehistro na sa RHU nyo, sa yakap? Taas ang kamay. Naku, kulang pa. Puntahan nyo na ang RHU nyo. Magparehistro na kayo. Magpa-first patient encounter kayo. Para rehistrado na kayo. Para yung anak nyo, paglabas, adding of dependents na lang. Mas madali. Bakit? Pagdating ng panahon, hindi naman sa hinihingi. Kung kailangan nyo, ready na. Hindi kung kailan kailangan nyo, saka palang mag-aasikaso. Di ba? Nakakapagod yun. Stress sa inyo yun. Hindi pa pala naasikaso PhilHealth. Dapat maasikaso PhilHealth. Pero kung naka-ready, ay may PhilHealth na yan, ready na yan, no problem. Protektado na tayo dyan kasi may PhilHealth yan. May yakap kayo, pwede kayong pumunta sa mga RHU, libre gamot. Di ba? Laboratorio, libre yan. Part ng yakap yan. So, ang tanong ko, ready ba kayo? Sigurado ba na pag manganganak na kayo, ready kayo sa mga kakailanganin natin sa simula't katapusan? Yes? Yung mga, syempre, mga 3 months old pa lang, o 3 months pa lang nabuntis, 4 months, di wala pang 8 prenatal yan. Siguraduhin yung abutin nyo yan, ha? So pag manganganak kayo, tandaan nyo yung mga requirement. Maglalagay kami ng mga tarpaulin sa mga RHU. Inuulit ko, hindi kailangan ospital lang. RHU, pwede. Birthing home, pwede. Kahit private, pwede. Huwag kayo magdalawang isip. Pumili kung saan kayo komportable. Dahil karapatan nyo rin yan. Ngayon, manganganak na kayo, di ba? Meron pang isang sinabi si Doc Luis kanina, sigurado ko. May ibibigay na, magsisimula pa lang po, kakadeliver pa lang this week. Baka masimulan po namin to sa mga susunod. Definitely by June, meron na yan. Pero masisimulan namin yan by next week or next week. Yung maternal kit. Siyempre, hindi yan ibibigay katulad yan. Baka, buntis kami, bigyan mo. Hindi, baka mamaya, maiwan nyo yan sa bahay nyo pag nagmamadali kayo eh. Ibibigay yan pag talagang manganganak na kayo. Kasi pag ibigay din kaagad pag admit nyo, kung false alarm pala, o di sayang, madudubli, lugi naman ng gobyerno, benepisyo na nga, gublihan pa. Di ba? So, tandaan nyo yan ha. Kasama din po, hindi lang ospital yan, kasama din po ang RHU dyan. Magpapadala po kami dun. Basta, pag manganganak na kayo, saka ibibigay. I-distribute namin yan. At hindi po mawawala ng RHU niyan kasi bilang na namin yun. Naka-ready na yun. Mawawalan lang sila kung hindi sila mag-liquidate agad. Ibig sabihin, nagamit na, pinadala ng 20, nagamit yung 20, hindi nag-report ka agad, walang replenishment. Kaya kailangan mag-report sila agad. So masaya na, di ba? Ngayon, ang tanong, nanganak na kayo, anong obligasyon pa natin? Meron pa. Magpapabakuna. Huwag natin kalimutan yung bakuna ng anak natin. Lalo na ngayon, may mga cases na naman tayo ng measles. May pre-propose po kami na na-approve na rin ni Gob at base sa meeting ni Gob nung isang araw kay RD at saka kay Dr. Rita, ipupush na po namin yung bakuna Sorsogon na kung saan may 1,000 na benepisyo po ang bawat makakakompleto ng bakuna na bata. Kasi pambalik po yan ng pamasahe. Pero siyempre, makikipag-coordinate din po kami sa mga munisipyo kasi ito po yung isa sa mga 7K plus na may component na counterpart ang LGU. Kaya abangan nyo po yan. Pero sabi nga ni Gob, sa utos niya, 3rd quarter, dapat umaarangkada na rin yan. So nakita nyo, no? Ang daming ginagawa ng provincial government
sa pamumuno ni Gov. Buboy Hamor upang masigurado ang health ng bawat Sorsoganon, lalong-lalo na sa mga buntis. Iyan po ang isang bagay na kailangan din po namin ng inyong suporta. Ibig sabihin, magpa-check up kayo. We make sure na safe ang pregnancy nyo, pabakunahan ninyong anak ninyo, para naman maging safe po, hindi lang po ang anak nyo, kundi tayong lahat. Maging kampante tayong lahat. So, okay po ba lahat ng binalita namin? Okay? Mahina. Isa pa, okay? Yan. So excited na rin po ako para sa inyong lahat at hindi ko na po patatagalin kasi kung gusto, daldalan tayo, pwede kong gawin hanggang maghapon. Pero siyempre sigurado ako, aantukin kayo. So isa na lang pong masasabi ko, ako ay taos pusong bumabati ng Happy Mother's Day po sa lahat, sa inyo at sa mga kahit hindi buntis pero mga nanay na. Happy Mother's Day po sa inyong lahat dahil isa po kayong hero sa pagpapaunlad dahil dumadami pong ating populasyon at sana po maging responsible po tayong mga magulang sa ating mga anak. Magandang umaga po sa ating lahat. Maraming salamat po, Doc June. Thank you po sa pag-inform nyo sa amin ng mga napakagandang programa ng 7K Plus kalusugan ng probinsya ng Sorsogon. Sana po i-chismis, i-maritas natin yung mga informations na yon pag-uwi natin sa ating communities. So, sana po mas na-encourage kayong mas pangalagaan ang ating pagbubuntis kasi nandito ang Provincial Government of Sorsogon, ang Provincial Health Office, ang Department of Health at iba pang agencies para alalayan kayo sa inyong pagbubuntis. So, by the way po, sa mga gustong uminom ng tubig, ng coffee, or gustong mag-CR, please feel free to punta po kayo doon kasi alam namin na pag buntis, palaging naiihi, di ba? Opo, So, tama. go lang po. So, bali po yung ating water dispenser po and coffee yan to po sa likod. And yung CR po natin is nandito naman po sa kabilang side po. Okay po? So, feel free po to get your water and coffee. And of course, para po mag-CR break po kayo. Walang problema po doon. Okay? Sige po, Ma'am Monique. Alright, mommies. Ready na ba tayong matuto? Yes. Mahina pa, Ma'am Monique. Sige, isa pa nga tanong. Ready na kayong matuto? Yes. Ayan. Ngayon, dadako na tayo sa isa sa mga highlights of the day. It is about identifying and managing high-risk pregnancies and environmental factors affecting women's health. So alam nyo ba, mommies, na ang pagbubuntis ay isang napakahalagang yugto ng buhay ng isang babae? Alam nyo yun. Pero may mga pagkakataon na may mga kondisyon o environmental factors na maaaring makaapekto sa kalusugan ni mommy. At ito, minsan, hindi natin agad napapansin. Kaya nga tinatawag na environmental factors kasi nandun lang siya sa surroundings, sa environment natin. Kaya naman, napakahalaga na maging informed tayo tungkol sa mga warning signs at tamang pag-aalaga sa panahon ng inyong pagbubuntis. Let us all listen attentively and learn from our esteemed speaker today. Please welcome our very first lecturer, a diplomat of the Philippine Obstetrical and Gynecological Society, an obstetrician and gynecologist, Dr. Janice Law. Let's give her a round of applause.
Hello, good morning. Good morning po sa lahat. Ayan, ready na ba tayo? So, maraming beses ko na tong na-lecture, hopefully. And I know, siguro sa health center, tinuturo na rin ito sa inyo. Alam ko lagi tong tinuturo ng mga midwife, ng mga nurses and doctors natin sa health center. So, sana marami tayong matutunan lahat ngayong araw. So, ang ituturo ko ay ang danger signs ng pregnancy. So, next slide po. Ayan. So, mga sintomas po ang ating i-discuss. Ito ay mga sintomas na pag naramdaman natin, naranasan ng isang buntis, dapat hindi natin pagpapawalang bahala. Dahil ito ay mga sintomas na pwedeng dahilan pala ng isang mas mabigat na kondisyon. Lalo na sa inyong mga buntis. Dahil po nagdadalang tao kayo, delikado po pag ang mga sintomas na ito ay napabayaan. So first, ang severe headache or blurring of vision or pananakit ng ulo at panlalabo ng mata. Sino na po ang nakaranas ng ganon? So wala naman. So ito pong pananakit ng ulo na at panlalabo ng mata, kapag ang description dito, worst headache of my life, yung pinakamasakit na sakit ng ulo, lalo na yung parang may pumipintig-pintig, yun yung description. Na hindi daw nawawala kahit nagtitake ng gamot. So na parang yung may lindol na parang may tumatama sa ulo mo, yun po yung headache na tinutukoy dito. Kapag ito po ay naranasan, hindi po pwedeng antayin lang na mawala, magpakonsulta po sa nearest na health center or doctor dahil ito po ay pwedeng kondisyon na pwedeng dahilan ng mataas na blood pressure. Next slide po. So ano yun? Ano yung sinasabi kong pwedeng mataas na blood pressure? Ang severe headache po, ito ay isang sintomas ng tinatawag natin na kondisyon ng mga buntis na pre-eclampsia. Siguro po lagi natin itong naririnig, no? Sa health center, tinuturo din ito. Siguro sa mga kaibigan natin na nagbuntis na nagkaroon ng pre-eclampsia, siguro ay narinig na rin natin ito. Ito po ay napakataas na blood pressure sa isang buntis. Migraine po, ito naman ay kondisyon din nagkakaroon ng sintomas na pananakit ng ulo. Sobrang sakit ng ulo na minsan nagsusuka ang isang tao. Stroke. Ano po yung stroke? Napaka-common po nito sa ating bansa at sa Asia sa kabuuan. Maraming nagkakaroon, bigla na lang humahandusay dahil na stroke. Ang stroke po, nangyayari po yan kapag may pumutok na ugat sa ulo or nakulangan ng oxygen ang isang parte ng brain. So yan, mga sintomas niyan ay pananakit ng ulo. Ano pa? Brain problems, mga bukol. So yan po ay mga kondisyon po ha. Isang simpleng sakit lang ng ulo pero po hindi natin malalaman kung ano ang cause niyan, kung ano ang dahilan hangga't hindi tayo nagpapa-check up. Pero pwede rin naman pong ang sakit ng ulo ay simple lang talaga, napagod lang. Pero ang tinutukoy po dito ay severe headache. Sobrang pananakit ng ulo. Okay, next po. So next symptom, dizziness or fainting or pagkahilo or pagkahimatay. So ito po ay nararanasan minsan ng mga buntis sa first 3 months. Pero pag palagi pong nararanasan at may mga buntis na nakakausap ako sa check-up, bigla na lang, nagko-complain sila na bigla na lang daw nahihimatay or parang nagba-blackout. Tapos minsan sinasabi nila, normal na po yung doc sa akin, lagi ko kasi yung nararanasan. Yung ganong bagay pa, nararanasan ng lahat ng tao, laging nahihimatay? Di ba hindi? Kasi po minsan ganon minsan lagi-laging nararanasan, tapos normal na daw yun sa kanya. So, hindi po ganun ha. Yung pagkahimatay lagi-lagi, bigla lang nahihimatay or konting pagod lang, konting exertion, napapagod, bigla na lang nahihilo. Hindi po yun normal kung lagi-laging nararanasan. So, maging alert tayo sa mga sintomas na ito. Kapag ganyan, paulit-ulit na, magpakonsulta na po. Next po. Next slide. Okay. Next po,
Ano pa? Changes in vision. Yung mga pagbabago po na nakikita natin sa ating paningin. Minsan may mga flashes of light. Yung flashes of light, yung parang yung parang pag yung ilaw, nag on off, ganun yon. Ano pa? Blind spots. Ibig sabihin po ng blind spots, yung, di ba yung mata natin, kita natin lahat dito sa harap. Minsan sa gilid, kahit nakaharap tayo doon, medyo kita pa natin yung dito. Ang tawag dyan, peripheral vision. Pero ang taong may blind spots po, minsan, dito sa part na to, madilim. Minsan naman dito sa part na to, madilim. Dito lang, kalahati lang yung nakikita niya. Minsan naman, circle, bilog lang na vision ang meron sa harap niya. So marami pa po yan, iba-iba pang klase yan. So kung sakali man po, may ganun kayo, sana naman po hindi. Yon, isa yon sa mga warning signs po ng pagbubuntis. Of course, blurring of vision, yung panlalabo ng paningin, warning signs din po yon. Next po. Ayan, lagnat. Very common po, no? Nararanasan naman po ito ng lahat ng tao. So, ang simpleng lagnat lang, ang paracetamol po, kasi usually yun yung kinitake, no? And yun din yung safest po para sa lagnat sa isang buntis. Pero po kapag ang lagnat ay hindi na nawawala tapos sobrang taas, pwedeng ito ay cause ng ibang disease or itong yung lagnat mismo, pwede siya mag-cause ng iba pang problema sa isang buntis. Next po. Ayan, extreme swelling of hands and feet. Ibig sabihin po nito, pamamaga ng kamay at paa, which is very common din po sa isang buntis. Kasi habang po lumalaki ang tiyan, may mga ugat po dito sa baba na medyo naiipit. So, yung fluid sa baba, hindi nanunumbalik sa taas, kaya namamaga yung paa. Pero kapag po yan ay mild lang, nawawala naman po yan after pregnancy. Pero isa po kasi ito, yung pamamaga ng paa, minsan po umaakyat siya hanggang dito sa taas. Tapos, yung pamamaga na, yung pag pinipinch po kasi namin yan, hinahawakan namin yan. Yung pamamaga ng binti sa isang buntis na high blood, iba po ang itsura nun. So, ang pamamaga po ng hands and face, isa po yan sa mga sintomas ng hypertension din po. Next po. Ayan. Ito naman po, na-touch natin, puro tayo sa kanina, physical, dito naman tayo sa mind. Minsan po may mga times na dahil sa pagod ng panganganak, or even during pregnancy po, kahit habang buntis pa. Kasi sabi nga kanina, nakakapagod din ang magbuntis, di ba? 9 months, maraming changes sa katawan, ang dami-dami niyan. First 3 months, lalo na second trimester, lumalaki na, bumibigat na. Third trimester, lumalaki na yung katawan, ang daming pagbabago, no? So minsan, dahil sa stress, nakakaramdam ng ganito ang isang buntis. Lalo na after manganak, biglang bagsak yung hormones ng pregnancy. Feels very sad, hopeless, and not good enough. Don't feel that you have control over your life and feels extremely worried. Ibig sabihin, lagi kang nag-aalala. Pakiramdam mo, pagod na pagod ka, feeling mo pangit ka na, feeling mo ang dami nang nagbago sa katawan mo, hindi na yung, pag tumingin ka sa salamin, iba na yung itsura mo nung hindi ka pabuntis sa ngayon na nanganak ka na. Or ngayon nabuntis ka na. Next slide po. Ayan, sabi dito, you may think about hurting your baby or you have scary thoughts. Ibig sabihin, may mga times po, may mga cases po na ganito na parang gustong saktan yung sariling anak. Ito po ay mga sintomas na nangyayari dahil po sa mga chemicals na hindi nagiging balanse sa utak. So ito po ay nagagamot. Kaya pag nakaramdam po ng ganito, magpakonsulta sa espesyalista. Dito po sa atin, marami na pong doktor. Dati po, konti pa lang yung mga psychiatrist dito. Pero ngayon, meron na po.
So mga espesyalista po yan na pwedeng makatulong kasi po ang gamot, marami ang naitutulong niyan para mabalanse yung mga chemical na nagkakaroon ng imbalance sa brain. At nangyayari po yan sa mga buntis. Hindi lahat po, pero pwede pong mangyari. Kaya po dinidiscuss natin ito dahil ito ay warning signs na kung sakali man may kilala kayo or mangyari sa inyo at sana hindi naman, alam nyo po na hindi ito normal. Okay? Next po. Ayan, ito po ang sinasabi ko. Pwede siyang sintomas ng depression or anxiety. Naririnig niyo naman po siguro ito, no? Lalo na ngayon na very careful na ang healthcare system natin, very keen to manage po yung mental health. So, marami pala ang depressed, marami ang may anxiety or may pag-aalala. Pero hindi lang nadadiagnose dahil po hindi nagpapakonsulta. So, consultation po is very important. So, kaya kailangan po maging alert tayo sa mga ganitong sintomas. Next po. Ayan, dito naman tayo sa chest area. So, galing tayo sa taas, no? Na-discuss natin yung headache, blurring of vision, thoughts of harming yourself. Dito naman tayo sa chest, pababa yan. So, pag nahihirapan huminga, yung iba po kasi, previously, before pa mabuntis, meron na talagang mga problems sa lungs, like hika, bronchial asthma, na sometimes nagiging mas madalas ang atake during pregnancy. So, ang ibang mga buntis na may dati ng problem sa lungs, alam na nila. Pero, kung first time naramdaman ito, pwedeng bagong diagnosis or bago lang na kailangan na malalaman pa lang kung ano ang cause, kung anong disease at malalaman lang yon once na nakapagpa-check up at na laboratory or natignan ng doktor. Next po. Ayan, minsan your throat, minsan dito tight, parang hindi makahinga. Minsan ang description niya ng ibang buntis, Dok, parang ang bigat po ng konting lakad ko lang, nahihirapan ng akong huminga. Ganun yung description nila minsan. When you're laying down flat, yung parang hirap ng huminga kapag nakahiga. Dapat sobrang taas ng posisyon para makatulog, para makahinga ng maayos. So, hindi po yun normal. Next po. Ayan, again, paulit-ulit tayo kasi ito po kasi ang very common na condition na komplikasyon ng pregnancy, high blood pressure. Yung hirap huminga, isa yan sa hindi magandang sintomas po ng high blood pressure. So ayan, after 16 to 20 weeks, in the first few weeks after you give birth, pwede itong maranasan. And pwedeng sabayan yan ng chest pain, back pain. Okay, next po. Ayan, ganun yun. Ganun, kasama nga siya, chest pain. Kakasabi ko lang, minsan pag may sakit po, pag may sakit sa lungs, kasama din yung puso kasi magkatabi lang po yan. Yung mga ugat or vessels po or yung mga dinadaluyan ng dugo na galing sa puso, pupunta yan sa lungs, tapos galing naman sa lungs, pupunta sa puso. So pag may mga problems sa heart, magkasama po yan dalawa. At yung danger sign po ng chest pain na pwedeng may posibilidad na hindi po ito simple lang na chest pain, pwedeng nagkakaroon na ng heart attack. Yung pag ang chest pain mo ay pumupunta dito sa right. Nafe-feel mo siya dito, dumadaloy papunta sa iyong left papunta sa left side. Sabi dito, pain that travels to your back, neck, or arm. Yung nagta-travel papunta dito, palikod, or papunta dito. Next po. Ayun, fast heartbeat, it means nagpapalpitate. Or irregular heartbeat, yung parang nafe-feel. Yung ibang may mga sakit sa puso, dati nang may sakit sa puso tapos nagbuntis, yun, mas lalong nagkakaroon ng komplikasyon ang heart disease nila. Nakakaramdam din ng mga skip na beats, hindi na normal ang pagpintig ng puso. Next po. Next.
Ayan, nausea and vomiting. Ibig sabihin po, vomiting, pagsusuka, nausea, yung parang naduduwal, pero hindi naman nagsusuka. Very common, first 3 months of pregnancy dahil sa pagtaas ng specific na hormone ng pregnancy. Kapag sobra-sobra po at hindi na makakain, kino-confine po sa hospital. Pero pag kaya naman i-manage sa bahay, may mga binibigay lang po kaming gamot, tapos pwede naman sa bahay lang. Pero ang danger lang nito, kapag wala nang ma-intake, lahat, may mga buntis po na grabe magsuka, lahat ng i-take nila, talagang sinusuka. Kahit prenatal na gamot, sinusuka. And yung very severe, kahit po amoy ng pagkain, naduduwal sila. So mahirap po yon. In that case, ina-admit na sinasisweruhan ang pasyente para at least hindi po ma-dehydrate. Next po. Sige, okay na yan. Next po. Ayan, severe abdominal pain, pananakit ng tiyan. Of course, kapag po malapit na sa kabuwanan, malapit na sa due date, syempre makakaramdam ng pananakit ng tiyan, labor pain ang tawag doon. Pero may specific na pain po, ang tinutukoy dito is severe pain na parang stabbing, sharp, yung parang hindi siya labor pain eh. Ang labor pain, nararamdaman siya pag tumitigas ang tiyan. Pero ang tinutukoy dito, biglang sakit talaga ng tiyan kasi pwede po itong condition na tinatawag na abruptio placenta. Ang abruptio placenta po ay isang kondisyon na ang placenta or yung inunlan, kumbaga sa Bicol, umaalis yung inunan sa pagkakabit niya sa matres, sa pagkadikit niya. So hindi pa lumalabas yung bata, nag-detach na siya. Next po. So nakakatakot 'yon, pwede pong mamatay ang bata sa loob. At nangyayari po 'yon kapag ang isang pasyente ay may napakataas na blood pressure. And di ba po nabanggit natin kanina, no, pananakit ng ulo, blurring of vision, mga sintomas ng high blood pressure. Pero po ang high blood pressure, hindi po sa lahat ng oras may sintomas. May nararamdaman. Minsan pumunta lang sa health center, nag-prenatal check-up. Pag BP, ang taas na. Tapos sasabihin ng pasyente, Dok, wala naman po akong nararamdaman. Okay naman po ako. Yung nakakatakot, minsan sasabihin pa, uwi na lang ako, Dok. Wala naman po akong nararamdaman. Okay lang po ako. So, sumunod po tayo sa advice po, ha? Kasi kadalasan, ang high blood pressure sa pagbubuntis, walang kahit anong sintomas. Wala rin pamamanas, walang kung ano. Basta maraming cases na ganyan. Pumunta lang during prenatal check-up, pag BP, ang taas na. First time na na-diagnose. So, paano yun malalaman? Kapag tayo po ay regularly nagpapa-prenatal check-up. So, ganun po kahalaga ang prenatal check-up. Maraming na-examine sa isang buntis na hindi niya alam. Kasi minsan, hindi naman talaga lahat ng kondisyon may sintomas. Okay, next po. Ayan, decreased or no fetal movement. Anong fetal movement po? Anong ibig sabihin? Paggalaw ng bata. So, ang galaw, pitik-pitik, mga around 16 weeks, 16, 18 weeks, ganyan, pumipitik-pitik, nararamdaman na yan. 20 weeks pataas, nararamdaman na yung galaw. So, very important po yan, ha? Na minomonitor. Kayo po ang makakaramdam yan. Pero pag malaki na, nakikita yan ng nag-check up sa inyo. Kasi di ba pinapakinggan ang heartbeat, tapos minemeasure ang tiyan. So ngayon, bakit very important ang fetal movement? Kasi po, sign po yan ng buhay. Ganon lang siya kasimple. Yun lang po ang kahit hindi nyo naintindihan yung mga mekanismo dyan na mga pang-medical, isipin nyo lang lagi, pag gumagalaw, equivalent yan sa buhay ng bata. May mga times na hindi po gumagalaw, may mga specific lang na minutes or hours, pero dapat po laging magalaw. At least 10 galaw sa loob ng 2 hours, okay na. So within a few minutes, naka-10 galaw na, or within 1 hour, nakabilang ka ng 10 galaw, okay na yon. Kasi po, kapag hindi na nararamdaman ilang oras na ang galaw ng bata, hindi po yun maganda. Punta po agad sa health center para magpa-check up.
Kahit po ano lang kayo, kahit worried lang kayo dahil a few hours lang hindi nyo nararamdaman, pwede po kayo pumunta agad sa nearest health center or HU para mapakinggan ang heartbeat ng bata. Kasi marami po ang mga cases na ganito. Ilang araw na, hindi pa nagpapa-check up. Pagdating, hindi na mahanap ang heartbeat. So nakakalungkot po, nakakalungkot yung ganon. Ilang months mong inintay kung kailan malapit ng maganak, sa kapad biglang nangyari yon. So very important po. Movement, fetal movement ng bata, kayo po ang makakaramdam yan. Monitor nyo po. Next po. Ayan, bleeding. Of course, vaginal bleeding, hindi po maganda. Very common ulit, first 3 months, kapag humihina yung kapit ng baby. So kaya binibigyan ng pampakapit. Next 3 months, yung 4th, 5th, and 6th months, pag nagkaroon naman ng ganito, pwede pong nagpi-preterm labor. Okay, of course, pag nangyari yan during near na sa term or malapit na sa due date, possible, ito yung tinatawag na bloody show, possible na nag-o-open na yung cervix. So pag ganon, magpa-check up na para ma-IE. Or pwede rin po, ayan, fluid leaking. Pwede rin, kaya pala may spotting, nagli-leak din at the same time yung water. So very important na ma-check agad kayo pag ganon. Next po. Pwedeng a cause of infection, pero isang case po na common din sa buntis is yung, siguro narinig nyo na or nasabi na sa inyo, placenta previa. Alam nyo po yon? Ano yung placenta previa? Nakaharang. Yes, very good si Mami. Yung inunan, nakaharang sa cervix. So yun po, hindi po yun pwedeng i-IE ha, hindi ina-IE ang may placenta previa. Kaya lang, ito po, ang komplikasyon naman nito is hindi pwedeng manganak ng normal delivery. Yan. So ang minomonitor dyan, dapat ang placenta previa, hindi pwedeng mag-labor kasi pwedeng duguin. Pwedeng mag-spotting, kahit konting spotting lang, minomonitor agad yan sa hospital. So, pwedeng ang bleeding sa perta, pwedeng sintomas po yan ng, pwedeng complication po ng placenta previa. Okay, next po. Ayan, nabidiscuss na po natin kanina, swelling. Next po. Ayan, overwhelming tiredness, ibig sabihin laging pagod. Ito naman po, pwede rin po kasing cause siya ng heart disease, heart problem, which is nabanggit na natin kanina. So kapag nakaranas ng ganito, magpa-check up po agad para ma-BP kayo, ma-check ang blood pressure, vital signs sa health center. Next po. Or anemia, ito pala, anemia, very common din anemia. Ang buntis po, bumababa ang hemoglobin. Di ba po, chine-check yung dugo, tapos pinapag-inom kayo ng ferrosulfate. Bumababa po kasi ang hemoglobin ng buntis pagdating ng 2nd trimester. Pero there are times po, may mga buntis na hirap talaga. Iba-iba ang ano ng katawan natin. May mga anemic na buntis na hindi kayang paakyatin yung hemoglobin ng oral lang na ferrosulfate. Yun pala, itong mga buntis na ito, may iba pang karamdaman sa katawan. So, kailangan po ma-check kapag ganun, ha? So, isa sa mga sintomas, kaya nabanggit dito, is overwhelming tiredness, laging pagod, kasi kulang ang hemoglobin sa katawan. At ang hemoglobin po, yun po ang nagdadala ng oxygen sa katawan ng isang tao. Kaya laging pagod pala kasi anemic, maputla na. Okay? Next po. Ayan. Summary lang po ito, danger signs of pregnancy. Meron din available to online World Health Organization ang aking reference. Next. Ayan, and CDC. Okay, ito na yung last. Pero may isa pang topic. Okay pa ba kayo? Baka may gustong mag-CR break. Punta tayo sa environmental health. Bibilisan ko na lang. Kumakain naman kayo, no? Kain lang kayo habang nagdi-discuss po.
Hindi iaano siya. Okay, sige. Ano lang natin to. I-simplify na lang natin kasi medyo mahaba siya. So ito po ay reproductive and developmental environmental health. Ang topic na ito ay we were given the permission by POGS to discuss din itong topic na ito sa inyo kagaya ng mga buntis and even sa iba pang healthcare workers. Ang topic na ito ay kung ano ang epekto ng environment sa katawan ng tao. Okay, yun lang isipin nyo, environmental women's health. Next po. Ayan. So, tignan natin yung mga changes sa environment natin mula noon hanggang ngayon. Pero wait lang, tanungin ko muna, sino dito yung pinanganak ng around 1980s? Millennials, kagaya ko. May millennials ba dito? Konti lang tayong millennials. 1990 to 2000. 1990s to 2000. So mga around 20s kayo. Tama. Beyond 2000. Wow, si Doc Miguel daw. Ayan, so mga nasa 20s, ilan po? May 30s pataas na buntis dito, 30 years old and up. Ayan. Meron bang 40? 40 and up. Ayan, si mother 20. Less than 20? Parang may nakita ko kanina, meron po. Okay. 20 to 30 pala. Meron, okay. Sige. Kasi, di ba, kaya ko tinatanong kasi iba-ibang generation ang ating pinanggalingan, ang ating kinalakihan. At kung ako personally, from 1990s elementary ako niyan, ikaw, Doc Miguel, ano ka nun? Hindi ka pa nun pinapanganak, no? 1990s. Hindi pa, oo. Oo. So, sa akin, yung elementary ako, nakita ko rin yung changes talaga. Drastic changes. Sabi nga nila, yung mga millennials, yung naka-experience ng transition ng technology. Kasi kami yung naka-experience nung hindi pa touchscreen yung cellphone, yung may landline pa, yung may CD pa. Basta maraming changes and kasabay nun, maraming changes din sa environment. Kasi po ang pag-boom ng technology, ang dami pong epekto niya sa environment. At ang changes sa environment, marami din epekto po sa ating health. Kaya po, yun yung goal nitong lecture na ito. So ano ang mga pagbabago mula noon hanggang ngayon? Actually, itong changes na to, ang nakalagay dito, 1900s versus 2000s. So tignan natin yung changes. Next po. Ayan, sabi dito, ang simoy ng hangin. Ito mga 1900s pa daw ata to. Ngayon, ito marami ng mga bus. So ang simoy ng hangin, ibig sabihin may mga kasama ng pollution dala ng mga usok nitong mga vehicles. Siyempre noon, ano yung nakikita natin? May kalesa pa nga, kalesa. May parang bus na rin ng doon. Pero hindi pa ganun karami. Next po. Ang tubig daw na dumadaloy. Ang ganda doon, Pero meron pa rin naman ng ganun ngayon, di ba? Pero ito, meron ba nito dito sa atin? Sana wala. Sana dito sa Sorsogon, ganito lang lagi, no? Next po. Ang uri ng trabaho. Ayan.
Pero I believe pareho nito available dito sa atin sa Sorsogon kasi province tayo and yung isa sa mga yaman ng Sorsogon is yung land. Talaga yung farming, yan. So, noon kasi, yung ibig sabihin nitong picture na to, noon, ang uri talaga ng trabaho, halos puro lang ganito. Pero ngayon talaga, dahil sa ng technology, eto na tayo ngayon. Puro na nakaharap sa computer. Tapos, di ba noon, pumipila pa. Ngayon, puro na online lahat ng applications. Next po. Ang kulay ng karagatan at kabundukan. Ayan, pinakita lang dito noon, marami pang green. Parang mga areas pa na hindi pa affected. Yung kulay ngayon, marami na talagang changes. And yung water pollution. Next po. Ayan. Kaya dahil doon nagkaroon ng climate change. Ano ang climate change? Ito ay pagbabago sa klima na dulot ng mga pagkilos o gawain ng tao. So tayo din. Tayo din ang reason. Maaring ito ang pagdami o pagkabawas ng pagdagsa ng ulan kada taon sa isang lugar. Kung mapapansin nyo, nung bata pa po ako, yung ulan noon, umuulan lang, walang kasamang baha. Pero ngayon, yung malakas na ulan, ang taas na ng baha. Maaaring ito ay isang pagbabago sa karaniwang temperatura ng isang lugar para sa isang buwan o season. Yung init din noon, yung summer noon, tolerable pa, kaya pa. Pero ngayon, yung summer, talagang mararamdaman mo na yung sakit sa balat. And yung radiation na yon, pwede yun magdala ng sakit sa ating balat. Next po. Ayan, greenhouse effect. Ito na-discuss lang. Ang lang nitong picture nito, may greenhouse effect na tinatawag sa environment na kapag ang carbon dioxide na trap dun sa taas, pwede siyang magkaroon ng epekto sa ating kalusugan. At mas lalong iinit yung temperature dito sa Earth, sa mundo. Next po. Dahil yan dito sa carbon dioxide. Pero saan galing ang carbon dioxide? So tignan na lang natin sa picture. Yung greenhouse effect, pag dumadami ang natatrap na carbon, CO2 is carbon dioxide po ha. Maraming natatrap sa atmosphere na ganyan, mas lalong iinit ang temperature sa baba. Pero, bakit maraming natatrap? Saan galing yon? Galing po dito sa atin. Ano yung nakikita? Ano yung sa baba? Ano to? Para akong elementary teacher. Ano to? Sige. Bus. Ayan. Ito hindi ko na makita ang lapit ko kasi. Parang mga kahoy. Ayan. Kahoy na pinutol. Yan. So, paano na? Galing, di ba? Yung plants, di ba? Sila yung nagdadala ng, yung mga plants, sila yung nag-aano din ng oxygen sa environment. So, mas dumadami ang carbon dioxide. Next po. Ayan, next na lang. Ito kasi lang yan, balita. Sinabay lang dito. May balita dun sa isang specific na place na ganon. Global temperatures, pinapakita lang dito po, ayan kaya tinanong ko yung mga edad natin. From 1860 to 2000, yung na-record nilang temperature, pataas ng pataas. Kumpara noon, ibig sabihin, hindi gaano kaalinsangan ng mga taon na to. Ibig sabihin, habang umaakyat yung taon, mas lalong umiinit po yung temperatura natin dito. Next. Ayan, Philippines daw rank 3rd sa climate change. Next po. So ano yung mga population daw po? Pag sinabing vulnerable, yung mga delikadong maapektuhan. So sino-sino sila? Sino yung, basahin nga natin? 1, 2, 3, go. Ano to? Women. Women and children. 14 times more likely to die than men in natural disasters. Ayan, sabi dito, increased yung mga disasters, nagkakaroon din ng increased migration movement from risky regions. Minsan dahil din dyan, lumilipat yung mga tao sa ibang lugar and nagkakaroon ng gender-based violence. Ano pa?
women and offspring, women and mga anak nila, pwedeng magkaroon din ng, maka-experience ng mga ganitong karamdaman, dengue, malaria. And yung mga lamok po, nabubuhay po yan dahil po hindi malinis ang kapaligiran. Next po. So, sa increasing temperature naman, delikado, yung mga children below 5 years old. Sino pa? Adults na 65 years above. Individuals na may mga dati ng karamdaman tapos mabababa ang economic status. Yan. Mga pollutants like mercury, lead, yan yung mga nagkokos po ng mga karamdaman sa tao. Ano yung naka-red? Pregnant women. Susceptible po kayo sa mga temperatures na nagbabago, lalo na sa init ng araw. May mga pumupunta po sa ER or napupunta sa kahit during prenatal po, nakapila. Tapos pagdating niya sa loob, kasi siya na ang next na i-check up, ang taas na ng BP. Tapos ang rason niya, Dok, ang sama na po ng pakiramdam ko kasi kanina po ang haba ng pila, ang init po sa labas. Yun. Kahit even po yung heat ng temperature, pwede mag-cause ng mataas na blood pressure. Next po. Epekto ng kapaligiran sa kalusugan. Ano yon? Next slide. Ayan, ito na po yun. Parang ito na yung summary. Ayan, injuries. Kapag may rising temperature, severe weather, may pwedeng magkaroon ng mental health impact yan. Sa air pollution, sa cardiovascular, sa puso, asthma, hika. Ayan, vector, ibig sabihin yung mga sakit na spread through lamok, mosquitoes. Andyan, malaria, chikungunya, West Nile, yan. Allergens, madaming allergens, respiratory illness, asthma. Bakit madaming allergens? Siyempre, pag may air pollution, risky yan sa mga taong may hika. Pwedeng magkaroon ng maraming attacks dahil sa air pollution. Water, cholera, mga leptospirosis sa mga baha. So yan yung mga epekto po. Water and food, malnutrition, diarrhea, pag hindi malinis ang tubig. Environmental degradation, mental health impacts, meron din yan epekto sa mental health. Extreme heat, ayan, cardiovascular ulit. So, parang ito pong slide na to, nandito na lahat yung epekto ng environmental pollution sa kalusugan ng tao. Next po. Paano naapektuhan ng kapaligiran ang pagbubuntis? Next. Ayan, ito po, pwedeng magkaroon ng preterm birth. Nabanggit ko na, hypertension, pwede rin po. Next. So, medyo bibilisan ko na ha. Nauulit lang naman. Meron ba tayong pwedeng gawin? Next. Meron. Yan. Insect repellent para po protection sa mga lamok. Uminom ng tubig, stay hydrated, and avoid outdoor activities pag sobrang init sa labas. Limitahan ang outdoor physical activity. Next po. Ayan, single-use, napatupad na ang batas na to, single-use plastics ban. Yung mga plastic, hindi na tayo gumagamit lagi ng mga plastic, di ba? Even sa grocery, eco bag or paper bag. Next po. Ayan, siguro alam nyo to or nabanggit, or sa mga offices kasi ginagawa ito, 4S, yung paglilinis. 4S ang tawag doon. Search and destroy, secure, self-protection, seek early consultation, support, spraying to prevent impending outbreak. Yung paglilinis para makontra ang dengue. Kasi ang dengue, ang mga lamok, nabubuhay siya doon sa mga lugar na madudumi, lalo na yung may mga stagnant na tubig. Next po. Ayan, chemicals. Naisama yung lipstick. Kasi po may chemical yung mga makeup. Hindi po lahat ng mga products, beauty products ay safe. Next po. Next po. Ito po ang EDC, in passing lang natin, endocrine disrupting chemicals. Ito yung parang general term sa mga chemicals na ginagamit sa paggawa ng mga bagay na pang-araw-araw. May mga endocrine disrupting chemicals sa mga gamit natin na
lagi nating ginagamit everyday. Next po. Next po. Mga example nito ay lead na pwedeng makuha sa pintura, lupain, canned tuna, ayan, mga mahilig magdelata, kontaminadong tubig. Paulit-ulit din na paggamit ng battery. Ayan, anong epekto? Hypertension, paulit-ulit na kunan, mababang timbang ng bata. Ayan. Next po. Bisphenol, ito naman sa mga plastic. Pasta sa ngipin, botelya ng bata. Ayan, may mga plastic po kasi na container na hindi pwedeng paulit-ulit nating gamitin. Kapag ito ay paulit-ulit na ginamit, yung chemical dun sa container na yon, pwede natin mainom or makain kapag pinaglagyan natin ng mga kinakain natin. Next po. Genistine. Soy products. Sabi po kasi, based sa mga ibang mga pag-aaral, ang mga soy products pwede daw mag-cause ng myoma. So, siguro limitahan lang natin, hindi lagi-lagi. Next po. Mercury. Ang mercury naman, ayun, kaya nabanggit kanina yung lipstick. Napakita pala. Pagkain ng isdang kontaminado, may mga isda po kasi na may mga nakakain sila na may mercury content. And then kapag nakuha yung isdang ito, napagbili, binenta, kinain natin, hindi naman natin alam kung nakakain sila ng mga pagkain sa dagat na may mercury, di ba? Hindi naman natin yun ma-check pag bumili tayo sa palengke. So, pwedeng yung nakain nilang mercury, makakain din natin pag kinain natin yung isda. So, yun. Lipstick, beauty products, pwede po. Pinapahid na pampaputi. So, mga beauty products, pwede yan may mga laman ng mercury and napaka-delikado po niyan sa katawan. Next po. Ayan, ito yung mga isda daw na possible na nakakakain ng mercury sa dagat. Shark, pinaka-highest shark, swordfish. Gitna, tuna. Ano pa yan? Malabo na. Ang pinaka-konti ang possibility na may mercury content na isda, ayan, salmon, trout, ayan. Next. Ayan ito, ang sarap, no? Lagi tayo meron yan, araw-araw, sigurado. Ilang percentage sa atin dito ang merong ganito sa ref? Hotdog, luncheon meat, delata, tocino, longganisa, tapa, chorizo. Mga ano po sila, pwedeng may mga chemical content po sila na hindi maganda sa katawan. Next po. Ayan. So, masyado nang madami itong na to. Siyempre, very common naman, pesticides, next po. Mercury. Yan po, cigarette smoke, air pollutants, next. Next po. Next, the same lang yun. Ayun. So, dun sa table na yun, makikita natin na iba't ibang chemical sa environment. Yun po yung natin everyday, na-encounter natin everyday sa mga kinakain natin at sa mga gamit na ginagamit natin daily. So, yun ang may epekto po sa ating kalusugan. Pag paulit-ulit na na-expose tayo dun sa mga chemicals na yun. Dapat ba tayo matakot? Next. Yes, dapat tayo matakot. Bakit? Kasi 2/3 ng cancer ay maaaring dahil sa pagbabago sa kapaligiran. Kanina nabanggit ko yung sobrang init ng araw, hindi siya maganda sa balat. Pwede siyang mag-cause ng skin cancer. Ang radiation na galing sa taas, yung sobrang high temperature. Ano pa, yung mga kinakain natin, carcinogens po ang tawag doon sa mga chemical sa kinakain natin na pwedeng mag-trigger po ng cancer sa katawan. Pintura, minahan, mga panlaban sa apoy, ang mga lugar ng trabaho na may pinakamataas na bilang ng mga trabahador na may cancer. Yung mga nalalanghap sa pintura, lalo na sa mga mining, yan. Sila daw yung may pinakamataas ang risk sa cancer dahil sa mga chemicals na na-encounter nila sa araw-araw. Next po. So ito
estimated leading cancer cases and new leading cancer deaths. Very common naman po, alam natin lahat, breast, lung cancer, liver, colon. Yan po yung mga matataas ang rate ng cancer sa bansa. Next po. Based sa 2010 po yan, ha? Ayan, testicular cancer, testicular is sa lalaki. Breast, very common sa girls. Next po. Obesity, diabetes, obesity, risk po yan sa diabetes din. Next po. Sa panunuri ng dugo, ihi, dumi at kahit laway ng mga tao na pagtutuunan ng pansin ang mataas na level ng yung endocrine disrupting chemicals. Ibig sabihin, nandyan siya, pwede siyang ma-check sa dugo. Pero wala pa na yan dito, I think, sa Sorsogon. Hindi ko alam kung saang area ng Philippines may laboratory na makaka-check nito sa dugo natin. Next po. Ano ang maaring gawin sa komunidad? Next. Magtulong-tulong, kumain ng tama, panatilihin ang kalusugan kahit hindi buntis. Ang basura mo ay itapon mo. Saan itapon? Sa basurahan, sa tamang lalagyanan. Of course, next po. Gumamit ng non-toxic personal care products. Kasi nabanggit nga kanina, beauty products, mataas ang iba sa kanila ng mercury content. So may mga products naman po, pwede nyong i-search, may mga products na mga organic at walang masyadong matataas ang chemical na content sa sa produkto, sa mga makeup. Maglinis, iwasan ang pagkain ginamitan ng pesticide at herbicide. Iwasan gumamit ng plastic. Check the label. Tignan daw ang label ng lahat ng kakainin nyo. Kasi may mga ingredients dyan na hindi talaga toxic sa katawan, hindi maganda. Canned foods. Ito po, lagi talaga itong dinidiscuss. Ang delata po, pansinin nyo na lang sa grocery store, pag tinignan nyo, yung mga produkto dyan na naglalast ng, ang expiry date, 3 years, 2 years, 4 years, syempre magtataka kayo, bakit hindi agad yan nasisira? Ikumpara mo sa prutas, gulay, na tinira mo dyan, nilagay mo lang dyan sa table nyo, after ilang days, sira na. Kasi walang chemical na nilagay doon para ma-preserve siya. Ano yung meron sa mga delata? Bakit naglala sila ng 2 years, 3 years? Isipin nyo na lang kung anong chemical ang meron doon na pwede siyang magtagal, hindi siya nabubulok sa loob ng 2, 3, 4, 5 years. Tapos kakainin natin. Hindi ko po sinasabing baka maano ako, plug ako dito as Ito po, we are discussing health po sa ating pangangatawan na pwedeng mag-cause ng mga karamdaman. Ang point is, point ko lang dito, eat in moderation. Ibig sabihin, eat in moderation, kumain tayo ng yung katamtaman lang. Halimbawa, gusto mo talaga yung luncheon meat, masarap naman kasi talaga siya. Huwag mo naman araw-arawin. 30 days a week, 365 days in a year, luncheon meat na lagi yung kinakain mo. Siyempre, dapat may iba pang sustansya na ipapasok ka sa katawan mo. Kompleto dapat. May protina, carbohydrates, fats, lahat natin yun kailangan. Pero yung mga yung mga matataas ang chemical component, kahit po hindi natin araw-arawin na lang. Kasi aminin din natin, masarap naman talaga. Longganisa, tosino, kahit ako kumakain din ako niyan. Basta po, moderation lang. Yung hindi lagi-lagi. Kung hindi mapipigilan na talaga. Kasi kasama na yun sa mga natin, grocery list, daily, di ba? Huwag naman araw-arawin. Okay? Next po. Next po. Ayan, help stop plastic pollution. Huwag po tayong tapon ng iba't ibang basura sa kung saan-saan. Itapon ng maayos ang ating garbage. Next po. 4S, next po. Ayan, yun na po ang last. Thank you so much po. Thank you so much po, Dr. for that very inspiring, informative, and insightful message and lecture. So, nakita natin kung bakit importante ang pangangalaga sa ating environment para mas mapangalagaan din natin ang ating pagbubuntis. Diniscuss din ni Doktora ang mga normal at abnormal sintomas ng pagbubuntis. Kaya, question, relate ba kayo doon sa mga sintomas na to? Yes. Pero sa mga abnormal, nakarelate din po ba kayo?
kung nakarelate po kayo, mamaya meron po tayong mga consultation, free consultation. Pwede nyo pong itanong sa ating mga doktor kung normal ba ito para malaman natin kung kailangan ba tayong maalarma sa ating mga symptoms. So, dahil awareness and early prevention are important steps toward ensuring a safe and healthy pregnancy. Sige po. So, based po sa discussion ni Dr. Janice, meron po bang mga katanungan ng ating mga participants? Any clarifications po? This is the time po na pwede po kayong magtanong sa ating doctors. Habang nandito si Opo. Doc, baka may gusto kayong itanong? So, any clarifications po sa inyo? Questions? Huwag po kayong mahiya. Kita-kita man lang ini. This is your chance. Sige na po. May mga hapot po. Siguro na na sabutan Kimaray. Tama ba? Yes. Nasabutan Kimaray ang discussion ni Dr. Janice. Yes, Yun, very sige comprehensive. Po. Yes. So kung wala pong katanungan, we now proceed to the awarding of certificate and token. So allow me to read the citation. This certificate of appreciation is presented to the Philippine Obstetrical and Gynecological Society, Sorsogon Chapter, for the invaluable support, dedicated service, and significant contribution extended toward the successful conduct of the National Safe Motherhood Week Advocacy Awareness Celebration, held on May 8, 2026 at People's Mansion, Sorsogon City. Your commitment and active participation in advancing maternal and child health advocacy have greatly contributed to the achievement of the objectives of this meaningful undertaking and to the promotion of safe motherhood in the province of Sorsogon. Given this 8th day of May 2026 at People's Mansion, Sorsogon City, signed by the Provincial Health Officer 2, Dr. Renato B. Bolo, Jr. So at this moment, may I request Dr. Maricel Fajardo, if you are here po, Dr. Luis Miguel Aldoluiras, Dr. Gladys Escote, and of course, Dr. Rita, to present or award this certificate and of course, the token po. Ma'am Joyce and Ma'am Sam, pwede din po ba? Sige po. So, Dr. Janice, dito na po tayo sa gitna. Chiffon cake. Ayan. Alright, thank you so much po, Dr. Janice Lo. Ayan. Sige po. So sa punto po ito, we will be having a 10-minute health break po muna. So we can have a water or coffee break or CR break po. Okay? So habang po tayo ay nagpapahinga for the 10-minute break, pakinggan po natin ang isang awitin na ihahandog po ng aking kasama dito sa harapan. And of course, ang isa po sa kasamahan namin sa Provincial Health Office of Sorsogon, si Ma'am Kay Imperial. Alright? So, pakinggan po natin ang awitin na ihahandog ng ating dalawang magagandang dalaga. Ayan. Thank you so much po. Yes, yan. So, bago po ang lahat, ayan, gusto ko lang po kayong batian na Happy Mother's Day po sa lahat po ng mothers na nandito po sa loob. Ayan. Sige po. Music. Ayan. So, para po sa inyong lahat, sana po magustuhan niyo. Mama, gusto na di na tayo laging
nagkikita, miss na kita sobra. Lagi na lang kami ang nauuna. Di ba pwedeng ikaw muna aking nang pangamba? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata na pahinga muna. Ako nang bahala, bis sa lapis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Mama, naaalala mo pa ba nung ako ay bata pa, di ba? Aking puso yung hinanda sa mga bagay na buhay ang may dala. Dala ko ang iyong mga payo hanggang sa may dulo. Magkalayo man tayo, ako'y tatayo. Pangako nanay ko na ikaw ang aking paa sa tuwing ako'y nagkapangyang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, mapa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Di ko na sasayangin pa mga natitirang paghinga. Tutungo na kung saan naroon ang mahalaga. Kahit nasaan pa may di mawawala, pagkat dala ko ang mapa. Saan man mapunta, alam kung saan nagmula. Mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala. Huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna. Ako nang bahala, bis pa sa labis ang iyong nagawa, mapa. Pahinga muna, ako na. La tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta, la tara tara, la tara tara, la tara tara tara, la tara la ta. Mapa, mapa. Mapa, pahinga muna. Ako na. Thank you so much po. Ayan, thank you so much po, Ma'am Kay and Ma'am Monique para sa isang awitin na yon. So, ano mga mama, pahinga pa ba muna tayo? Sige po, thank you so much po. Very talented, basta technical, talented ang ating mga kasama. Thank you, Ma'am Kiel. Ayan, sige po. So, do we proceed na po ba sa ating next na speaker or we stick with the 10-minute break po? Huh. Kamo po, mga mommies.
another 5 minutes po na health break. Kasi wala pa naman 10 minutes, I guess. Sige po, so, umiyak? Sino? Si Doktora? Bakit? Na-touch ba sa meaning ng song? Nakarelate po ba? Si Mami, sorry, si Mami pala. Ayan. So, very inspirational para sa kanya yung song na yan. Nakarelate po ba, Mami? Actually, Mami, sa totoo lang, kaninang umaga, pinapractice ko yung kanta. Hindi ko siya natapos kasi naiyak din ako para kay Mama. Okay, thank you so much po sa mga mothers, sa lahat po ng mga sakripisyo ninyo para sa amin, para sa inyong mga babies. Thank you so much po. Mabuhay ang mga mothers! Yes! Happy Mother's Day po sa lahat ng mga mommies and soon-to-be mommies po. Alright, so sige, we now move to our next sa ating lecture. So, at this moment po, we will discuss a topic that is very important po sa ating mga mommies and of course sa ating pamilya. And that is PhilHealth Maternity Benefits. So, aminin po natin sa hindi, isa sa madalas na concern ng mga magulang, especially kapag madali na po silang manganak, is yung gastusin sa ospital. Tama or hindi? Tama. So, ang tanong, sino po dito yung nagwo-worry pagdating po sa budget nila? Sino nagwo-worry? Wala or lahat? Hindi lang buntis. Ayan. So, hindi lang buntis ang nagwo-worry sa budget. Of course, kasi iba-iba tayo ng pinagdadaanan sa buhay and of course, iba-iba na naman yung ating mga trabaho. So, yun. Pero, wag po kayo mag-alala dahil narito po ang ating susunod na speaker upang ipaliwanag po sa atin kung paano po makatutulong ang PhilHealth benefits upang mabawasan po ang inyong financial burden pagdating po sa inyong panganganak. So without further ado, sige po. So, at this moment, let us have first a short message from Dr. Gladys Escote po. A round of applause po muna. Intermission sila. Hello! Ayan. Masarap ang pansit at ang sandwich. Tama? Oh, kaya gising na gising sila. Kasi kanina, tapos may juice pa na buko juice. Tama? Gusto po bang mag-second round? Ayaw na. Okay. No? First and foremost, maraming salamat, syempre, sa Provincial Health Office Sorsogon, sa pamumuno ni Dr. June Boloy, yung nagsalita kaninang gwapo. Hindi po yung si Governor. Kasi kung si Governor yon, malamang may kulay dilaw na tayo natanggap. Tama? Or baka improve kulay blue. Blue bill, hindi yellow bill. Okay. And of course, syempre, thankful din tayo kay Governor Buboy dahil sa support na binibigay niya, hindi lang naman sa pangkalusugan, but sa kabuuan, no, lahat ng mga programa, yung kanyang 7K+. At yung mga dati ko pong kasamahan, no, lingid po sa kalaman ng lahat, galing din po akong Provincial Health Office ng Sorsogon. So, syempre, kasama ko si Dr. Maricel Fajardo. Ito yung mga younger generations na, si Dr. Luis de Loiras. Hindi ko na sasabihin yung mga kabatch namin ni Dr. Fajardo kasi baka mamaya mag-react sila na napapaghalata ng mga millennials po kami. Okay? Nung nagtanong si Dr. Lo kanina, 1989 po ako. In between, di ba, ng 80s and 90s. Okay? Ayan. No? Nabanggit kanina ng ating regional director, si Dr. Rose, na importante. No? Ako din po ay nanay. Okay? Meron po ba ditong mga nanay na may anak na kambal? Wow, si Mami. Maliban po sa kanya, Sa likod po. sa likod. Isa ka lang po ba o dalawa kayo?
Okay. So ano po ang anak mo? Parehong babae, parehong lalaki, o babae't lalaki? Parehong lalaki. Sa'yo, mami? Parehong lalaki. Okay. So, pang ilang pagbubuntis mo nang iyan? So, pang 10. Pero ang buhay mong anak ay, ilan po ang buhay? 6. So, kung wala kang kambal, 5. Okay. Ang galing ni Mami. Pirang taong ka na? Last na ba yan? Dapat i-sure mo. Para hindi ka na iiyak pag kinanta natin ulit yung tatara-tara, diba? Hindi, syempre lahat naman tayo may hugot. Pero meron po dyan, nasa na si Sam? Nasa labas. Si Sam. Ma'am Sam. Miss Sam. Ire-refer ko si Madam sa'yo, si Mami. Oh. Kasi she's already 38 and pang-pito niya na ito kung pag mailabas niya to, pang-pito niya ng baby. Oh, kaya nga ire-refer ko siya sa'yo, bantayan mo na siya. Okay? Actually, nag-react po ako. Si Mami, yung isang may kambal, pang ilan na po? Pang-4. Pirang taon na? Ika, pirang taon ka na? Ha? 27. O, pwede pa. No? Pero isa na lang ha, ire-refer din kita kay Sam, kay Miss Sam. Okay? Marami po ako nakikita ditong mga kasing age ko. Ire-refer na po namin kayo lahat kay Miss Sam. Okay. Actually, nag-react ako kanina di sa, may isang message na banggit si Dr. Bolo. No? Kayo po, ang mga nanay ay hero dahil dumadami ang populasyon. Diyos ko, aray ko po. No? Sa panahon kasi ngayon, sa hirap ng buhay, no, maski po kami may trabaho, nagre-reklamo din po. No? Kasi mahaba yung bulsa ng pantalong ko, pero laging walang laman kasi butas. Sino ang butas ang mga bulsa dito? Lahat, di ba, butas ang bulsa. No? Pag naglagay ka ng pera, wala na, nalaglag na. Okay, so, alam naman din po natin, kaya nagpapasalamat tayo sa Provincial Health Office of Sorsogon dahil sa mga ganito pong serbisyo na ibinibigay. Dahil alam naman din po namin, hindi rin naman po kaya ng Department of Health lang. No, kailangan din po natin ang pakikipagtulungan ng ating lokal na pamahalaan at pati ng mga pribadong sektor. Okay? At natutuwa din kami dahil pati yung mga private ay nandito. No? Ang PhilHealth nandito para mas maintindihan din po natin ano ba yung mga benepisyo na pwede nating makuha pa. No? Pag nag-a-avail po tayo. O nandyan yung PhilHealth Yakap, may PhilHealth Gamot, at kung ano-ano pa man, no? And critical din po kasi, no? Alam naman natin, it takes a village to raise a child. Okay? Hindi ganun kadali ang magpalaki din ng bata. At bago syempre lumabas, kailangan maalagaan din natin si Mami. Kasi kung hindi healthy ang pagbubuntis, ang effect ay nakikita natin sa mga anak natin. No? Nandiyan niya may mga lumalabas sa kung ano-anong mga sakit, no? May mga congenital anomalies. Yun gusto din nating maiwasan. Na healthy, hindi lang healthy yung baby na pinanganak, but healthy din si Mami. Kasi lalo na pag nanganak na ang Mami. 'Di ba? Nandiyan, may mga ibang nararamdaman, nagiging emotional tayo because of hormonal imbalance. Okay? Alam ko may mga nababalitaan kayo na yung tinatawag nating postpartum psychosis. It's true. Pinagdaanan din po
Siyempre, nanganak din ako, napagdaanan ko na din siya. Kaya ang hirap din ng journey ng isang nanay. Ang isang paa ay, ano yung sabi nila? Nasa hukay. No? Kaya maliban sa kailangan regular na pagpapacheck up, siyempre, dasal pa din sa itaas na matapos natin yung 9 months, mailabas natin yung baby ng healthy at pati tayo ay healthy din. Okay? Maraming serbisyo po ang nandyan. No, may dental service, may nutrition, may family planning, so on and so forth. So hopefully, yung mga serbisyo pong i-avail ninyo ay hindi po magtapos ngayong araw, kundi ipagpatuloy pa po natin. Okay? So, may mga lectures pa din later on, and hopefully, yung mga naging paliwanag kanina ni Dr. Janice ay na tandaan po natin. Lalo na sa mga first time. Meron po bang mga first time moms? Sige nga, pakitaas po ang mga kamay ng mga first time mother. Sige, tayo po kayo. Marami-rami sila. Mga first time mothers. Ayan. Okay, yan, mga first-time moms. So, all range ito ng age. Okay? Sige. So, dapat, mga natutunan ninyo ngayon, dahil kayo ay mga first-time moms, at alam ko, hindi lang to first. No? May mga susunod pa. No, yung mga natutunan nyo po ngayon ay madala nyo pa din po, wag makalimutan. At if ever, doon naman sa ating mga, hopefully, lalo na yung mga may edad na ay last time nyo na po, ay maipasa din natin sa mga susunod na henerasyon. Natawa siya. Okay, so hindi ko na po patatagalin. Maraming salamat po sa inyong pagdalo. And hopefully, alam ko naman, fruitful itong araw na ito sa inyong lahat. Alright, thank you so much po, Dr. Gladys, para po sa inyong suporta and of course, some tips and advice para po sa ating mga mami. So hopefully, nakuha po ng ating mga mamis ang tips na binigay po ni Dr. Gladys. So ayan. So moving forward, we now proceed sa discussion po ng ating next lecturer, which is the PhilHealth Maternity Benefits. So without further ado, let us all welcome our next speaker, the Admin Aide 6 of Local Health Insurance Office, Sorsogon. Let us all welcome Ms. Edsel Ann Co. A round of applause po. Ayan, thank you po, ma'am. Good morning po, everyone. Before po ako mag-start, magpapasalamat lang po ako sa pag-invite po ng ating Provincial Health Office and ng ating Bicol, DOH, Bicol po, and sa ating mga mami sa Pagkadi po. So, first question ko po is, sino na po ang nagpa-update ng PhilHealth? Ayan. Yung iba po, may PhilHealth na po ba? Meron. So, ina-advise naman po ng ating mga midwife na i-update po yung PhilHealth natin bago manganak, tama? Ayan. Sumusunod naman po ba? Okay, very good. So, in behalf po ng Local Health Insurance Office of Sorsogon at ng aming LEO Head na si Sir Alfred J. Hubilo, ako po ay magdidiscuss po ng ating maternity benefits po ng PhilHealth. So, ito po na Social Health Insurance Coverage and Benefits of Women About to Give Birth, Revision 1, ay ayon po sa PhilHealth Circular 2015, number 25. So, ang general guidelines po nito ay, ang mga low risk na normal deliveries lang po ay doon lang po pwede sa mga ating mga lying-in at mga RHU. Pag sinabi nating low risk po, dapat po wala pong mga health complications gaya ng na ito po yung nakalagay sa circular number 2008 number 20 po na dapat po ay 19 years old and above po sila at walang complication ng multiple pregnancy gaya ng twins or mga triplets. Yung kambal po kanina, hindi po pwede sa lying in. Okay po?
So pag below 19 years old po, kailangan din po ito i-refer sa ating mga hospitals. Tapos po, yung mga may complications sa gaya ng ovarian cyst, ang myoma at yung inulnan, yung sa ating placenta na na-mention ni Dr. Janice kanina. And yung mga abnormal fetal presentations po, gaya ng suhi po, si baby, kailangan din po ma-refer sa hospitals. And next naman po ay yung may history po ng miscarriages or abortions. Kailangan din po nito sa hospitals para mas maalagaan po si mommy and si baby. So next naman po ay history po ng obstetric and gynecologic operation gaya ng cesarean. Kung cesarean ka dati, kailangan po natin na talaga sa ating mga hospitals, no? And next po, ang ating general guidelines po ay itong women about to give birth should have prenatal. So, lahat naman po nagpapa-prenatal, tama po? Ayan, nakikinig po tayo sa ating mga midwife. Para po maalagaan si mommy and si baby po na nasa loob ng ating sinapupunan. And next naman po is, the healthcare facility providing the prenatal services shall give pregnant women a mother's book. Lahat po ba may mother's book? Yes, very good. Dapat po lagi natin yan dala pag nagpapa-check up, ano? Tapos, ito po yung nilalaman po ng ating mga maternity benefits. Yung maternity care package, yung normal spontaneous delivery package, yung antenatal care package, and others po. So, ang una po is ating maternity care package ay essential health services during antenatal period, entire stages of labor, normal delivery, and immediate postpartum period, including follow-up visits within the last 72 hours and 1 week after delivery. So, itong MCP po ay kailangan po nagpa-prenatal po doon sa ating lying-in, tapos normal delivery po, tapos bumalik po kayo after na manganak. Okay po? So next po is ating normal spontaneous delivery package. Ay nanganak po kayo ng normal. Kung sa hospital po ay 9,750, sa ating mga lying-ins po ay 12,675. Tapos yung antenatal care package po natin, yung prenatal na po ito, na may package po na worth 2,925. So next po is, hindi lang po si mommy po yung aalagaan, pati na rin po si baby. Once po na maglabas po si baby, meron din po tayong enhanced newborn care package po na ang nilalaman po ay essential newborn care, expanded newborn care screening, newborn hearing screening tests. So, ito po yung nilalaman po ng ating newborn screening. Next. Ito po yung total po niya is 5,752 and 50 cents po. Para po, meron na pong unang pag-alaga kay baby once po na ipanganak po siya. So ito din po yung mga nilalaman ng ating essential newborn care, ang immediate drying of baby, early skin-to-skin contact, timely cord clamping, non-separation of mother and baby, for early breastfeeding, initiation, giving of eye prophylaxis, vitamin K administration, weighing of the baby, first dose of Hepa B vaccine, and first dose of BCG vaccine. Tapos, ito po yung guide on how to fill out ng forms. Usually po kasi, pag may pumupunta po sa PhilHealth office, dinadala po itong claim signature form. Ito pong claim signature form ay ibibigay po sa ating mga hospitals or facilities kung saan po tayo nanganak. Hindi po natin ito ipapadala sa ating representative doon sa PhilHealth office. Okay po, iba po yung form para po sa pag-a-update ng PhilHealth. Yun yung po yung PhilHealth Membership Registration Form, yung PMRF. So, itong claim signature form ay para po maka-avail po kayo ng services ng PhilHealth at para ma-claim din po ng facility sa PhilHealth. So, ito po na CSF ay kailangan po sa part 1 ay signed ng member
or representative. And sa next naman, kung may trabaho po sa part 2 po, kailangan po magpirma dyan ni employer. And sa baba naman po, si patient or si member or si representative ay magpipirma dyan. So may encounter nyo yan po once po na nanganak po kayo ha. Tapos, next naman po sa baba na part na po ay ano na po yan, sa hospital or sa facility or sa lying in. So, ang ating PhilHealth updates po, syempre may magtatanong nito. Sino na po ang nakarinig nung news last week about sa PhilHealth? May nakarinig na po nun? Ano yun, ma'am? Yon. So, ang ating PhilHealth updates po ay yung karagdagan po na benefits po. Ito po ay na-publish po noong April 30. So, ang ating normal delivery po, ay ito po, yung circular po is about sa hospital setting lang po ito. Sa lying in, yun pa rin po. Okay po? So, pag sa hospital po kayo nanganak, yung normal delivery po ay magiging 29,000 na po siya. So, wala po kayong babayaran kapag basic ward po yung pag-i-stayhan nyo po pag nanganak po kayo doon sa hospital. Pag semi-private naman po, hanggang 23,000 lang po yung pwedeng singilin sa inyo. Tapos, pag sa private bed po yung pinili nyo, pag nanganak kayo, wala pong limit ang pagsisingil po nila sa inyo. Pero yung mababawas ng PhilHealth po ay 29,000 pag normal delivery po kayo. So next po is yung cesarean section na primary is 58,000. So yan po na procedure code na 59513 ay sa first cesarean section nyo po sa hospital. So ang mababawas po ay 58,000 and dun po sa basic ward wala din po kayong babayaran. Sa semi-private at sa private bed, wala pong limit yung babayaran ay yung isisingil sa inyo ng hospital kapag nag-private po kayo na hospital. Okay po. Tapos, same lang din po sa cesarean delivery. Yan po na 514 ang dulo ay sa second cesarean section nyo or sa mga susunod. So, ang lastly po ay yung cesarean delivery only following attempted vaginal delivery after previous cesarean delivery ay 62,000 na siya. So, kung cesarean po kayo nung panganay ninyo, tapos nag-attempt po kayo mag-normal delivery sa pangalawa ngayong ninyong pagbubuntis, pero naging cesarean ulit kayo, yan na po yung 62,000. Okay po? So same lang din po siya sa previous na dalawang cesarean section na may sa basic ward wala pong babayaran and sa semi-private and sa private bed. Kung napili nyo pong mag-private hospital, wala din pong limit yung isisingil po sa inyo. So andito po yung PhilHealth para malayo po kayo sa sakit, gaya ng sayaka po na na-mention ni Doc Bolo, and para din po mabawasan yung financial burden nyo, lalo na po sa pagpanganganak ninyo. Pag may questions po sa amin, punta na lang po sa aming booth para ma-assist kayo, and para din po mag-guide po kayo para ma-update yung PhilHealth membership ninyo bago kayo manganak. Thank you po. Alright, thank you so much po Ma'am Edsel for sharing po valuable information about PhilHealth maternity benefits po. So, sana nakuha po ng ating mga mommies kung ano yung kahalagahan ng pagkakaroon ng PhilHealth, di ba? So, hindi lang siya pagdating sa hospitalization, but of course, kapag po nanganak ang isang nanay, there is still a benefit na makukuha po ninyo. Okay? So, I guess there is no other question kasi in-encourage naman po tayo ng ating speaker na kung ano man po yung ating mga katanungan pagdating po sa PhilHealth Maternity Package or benefits is punta na lang po tayo sa kanilang booth mamaya. So at this moment, we now proceed to the awarding of certificate and token para po sa ating lecture. So allow me to read the citation. Certificate of Appreciation is hereby presented to the PhilHealth Sorsogon
for the invaluable support, dedicated service, and significant contribution extended toward the successful conduct of the National Safe Motherhood Week Advocacy Awareness Celebration, held on May 8, 2026 at People's Mansion, Sorsogon City. Your commitment and active participation in advancing maternal and child health advocacy have greatly contributed to the achievement of the objectives of this meaningful undertaking and to the promotion of safe motherhood in the province of Sorsogon. Given this 8th day of May 2026 at People's Mansion, Sorsogon City, signed by the Provincial Health Officer 2, Dr. Renato B. Bolo Jr. So, Dr. Luis Miguel L. de Loiras, Dr. Rita, and of course, nandito pa ba si Doktora Maricel? Doktora Maricel Fajardo para po sa ating awarding of certificate po. Ma'am Sam and Ma'am Joyce, kindly proceed po sa harapan. And at this moment, we are privileged to hear the closing remarks from a dedicated public servant and a health advocate. Let us all welcome Dr. Rita May C. Angvon, our DMO 5 Provincial DOH Officer, for the closing remarks. Kala ko po, papakantahin po nila ako. Ay, kita po? Hindi. Lalabas po tayo ha, kasi baka voice over. Ayan. So, isa pong makananay at makapamilyang araw po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang mga Mudrakels na nandirito. Pati rin po ang mga Pudrakels na kasama po. Yan. At ang mga mapa. Ano yung mapa? Mama na, papa pa. May ganun po, no? Yan. So, kung meron man po ditong mapa, no? Kayo din po ay sineselebrate din po natin sa araw na ito. At sa Domingo, ano po ang ating i-celebrate? Mother's Day! Ayan, no? Araw ng mga mudra. Ayan. So, unang sa lahat po, maraming salamat. Maraming salamat po sa mga nanay na nandirito. Kasi alam ko po ang aga nyo pong gumising. Ano po, kung may mga anak po kayong iniwan, inabiyad pa po sila bago ka mo magdigdi, ano? At galing pa po kayo sa inyong mga barangay. Ano po? So maraming salamat din po sa mga kaibanindo na health workers. No? Kasi po, sinigurado po natin na kayo po ay maaalagaan din. No? Bukod sa magtiripon-tipon ang mga buntis na nandirito po, no? Ay aalagaan din po kayo. And of course, sa atin pong mga from the local government unit, kasi po sinuportahan po na kayo po ay safe, sound, and healthy na makaabot po digdi. Pati po sa pag-uli. Okay po. So, kinikilala po natin ang inyong pagsisikap. Yan, dahil kayo po ay nagre-represent, no, sa ating sangkananayan. Ano yung sangkananayan? Gumagawa po ako ng bagong words, no? Sangkananayan sa kabilugan ng Sorsogon. So, ginusto man po natin na lahat ng mga nanay na buntis kasama natin ngayon. Ano po, aapaw po tayo sa loob ng kwartong to. Ano po, yung mga mukha po natin magkakapalitan. Yan, no? Swerte po ng makakapalitan ng mukha ko. No? Bilog na bilog. Ayan. So, ito pong inyong pagdalo ngayon ay simbolo po ng inyong malalim na pagmamahal. Pagmamahal para sa inyong sarili, para sa inyong pamilya, lalong-lalo na po yung pagmamahal po ninyo sa inyong mga baby na nasa loob. Tama? Pakihawakan po ang inyong tiyan. Sariling tiyan po ang hawakan na wag tiyan ng iba. At sabihin niyo po, mahal kita baby.
Kaya ako nandito. Ayan. Ako po, pag ginawa ko yon, tinai po. Yung, ay, sorry, naka-live feed ba tayo? But then, no, yan, mukha lang pong busog, no, ng 8 taon na. Ayan. So, dito po, no, maraming salamat po sa atin pong guest from Philippine Obstetrical and Gynecological Society. Napakahalaga po ng buwan ng Mayo. Kasi po, dito po, ginugunita natin, hindi lang po yung mga buntis, pati rin po lahat po ng mga tao sa komunidad natin na nagtutulong-tulong para masigurado po na ligtas, malusog, at pinaka-importante sa lahat, magayunon ang atin pong mga buntis. So tinitingnan ko po yung mga mukha niyo po ngayon para po tayong nasa Miss Universe Philippines, no? Ang mga delegates, yan, no? Nasaan po ang mga delegates ng Miss Universe Buntis ng Sorsogon City? Nasaan po sila? Pakipalakpakan po tayo. Yan. Siyempre, hindi po magpapatalo ang Miss Universe Buntis na delegates mula sa Huban. Nasaan po sila? Ay, ito po, no? Ang mga Miss Universe Buntis mula po sa Kasiguran. Nasaan po? Ayun, ang mga Miss Universe Buntis mula sa Bulan. Nasaan po? Ayan. Meron pa ba akong nakalimutang bayan? Miss Universe Buntis mula Legazpi. Baka po kasi may naligaw. Wala naman. Okay. So, ngayong araw po na to, no, ay isasara po natin yung programa ngayong umaga. Pero hindi po tayo mag-uuwian. Kasi magsisimula pa lang po talaga ang pinaka-exciting na part. Tanungin niyo po ako kung ano yon. Sige na po. Ang pinaka-exciting na part po natin ay ang pagkilala po natin sa iba't ibang mga serbisyong inilatag po para lamang sa inyo. Ganun po namin kayo kamahal. Opo. O, di ba? Yan po ay sa pagtutulungan po ng Provincial Health Office. No? Pinilit po talaga namin na makompleto po yung mga serbisyong ipagkakaloob sa inyo. Okay. At kasama din po dyan ang ating partners from PhilHealth. Yan. Ang partners po natin from Philippine Obstetrical and Gynecological Society. Okay. Yung atin pong kalusugan team, nandito din po. Tama po? Ayan. Meron din po tayong partners from yung ating mga nutritionist, dietitians. Nandyan din po sila. So, yan po ay dahil ganyan po kayo kamahal ng ating lalawigan. At yung pagmamahal na po na iyan, na ipinagkakaloob po sa inyo, no, ay mula din po sa sambayan ng Pilipino. Tama po? Pilipino para sa Pilipino. Opo, kaya po mahalaga para po sa ating mga nanay na buntis na ina-avail po ang mga serbisyong ito. Dahil una sa lahat, yan po ay bahagi na po ng ating regular na mga programa at pinupondohan ng ating pamahalaan kung saan nagmumula din po sa ating mga buwis na binabayaran. Tama po? Kaya po yung pag-participate sa ganitong mga programa po, kayo po ay pinakikinabangan po ninyo ang buwis na binabayad ninyo. Ano po? Kung hindi man po sa pamamaraan ng pagbabayad sa BIR, pero sa pang-araw-araw na buhay po nating tayo'y kumukonsumo, tayo po ay nagbabayad ng buwis. At ang atin pong pag-avail ng mga services, pagkumpleto ng 8 prenatal, pagpapabakuna, ano pa po, yung pag-take po natin ng mga vitamins po natin, no? Yung pagpapacheck up sa ngipin, ano po, lahat po yan, no? Kung ito po ay ina-avail natin sa atin pong mga pampublikong, mga health facilities, yan po ay binayaran na po ninyo sa pamamagitan ng buwis. Kaya kailangan po natin itong pakinabangan. Tama. Okay. At ang akin pong panalangin, nananalangin na si Doktora. Opo, no? Ang panalangin ko po, sana po, pag uwi po ninyo mamayang gabi, ay gabi na sila makakauwi kasi maagi pang mall. Ano? Hindi po. Kasi po, mamayang after po nito, kayo po ay maglilibot na po sa iba't ibang stations, no? Ang panalangin ko po, at saan mag-promise po kayo sa amin po, nagagawin niyo po yon, ipapahayag niyo po ang magandang balita. Pwede po ba yon? Pwede po ba akong lumambing sa inyo?
na kayo po ay magpapahayag ng magandang balita? Anong magandang balita po ang ihahayag po natin? Yes, no? Oo. Ano po yung magandang balita? Na mayroon po tayong iba't ibang serbisyong pangkalusugan na nangangalaga sa ating mga kababaihang buntis. Na ang layon po ay masiguradong ligtas ang pagbubuntis, no? Safe ang panganganak at malusog si nanay at saka si baby pagkapanganak. Pwede po ba yun? Ibig sabihin po nito, hihiling po ako sa inyo na pag-uli po nindo yung mga friendship po natin na mga buntis din sa ating barangay. Ano po, ibida na po natin na kailangan po, no, nating pakinabangan yung buwis na binabayaran natin sa pamamagitan ng pagtangkilik sa mga serbisyong pinagkakaloob ng ating gobyerno. Pwede po ba yon? Pwede po ba? Parang ayaw nyo po eh. Not sure? Pag kung okay po yun sa inyo, pwede po bang ang sagot ay, oo naman, yes. Pwede po ba yun? Ako lang pa po, hindi ko naririnig. Pwede po ba yun? Natutulungan niyo po kami sa pagpapakalat ng magandang balita? Ayan, at dahil pumayag po kayong magpapakalat po kayo ng magandang balita, no? Mamaya po ay tayo po ay Stations of the Cross. Oh, may magandang balita, may Stations of the Cross pa. Hindi naman po Stations of the Cross, pero inaasahan po namin na lahat po kayo ay lilibot sa iba't ibang mga stations na inihanda po ng ating Provincial Health Office, ng ating POGS, ng ating pong kalusugan team at ng ating pong Provincial DOH Office para po ninyo madaanan lahat at ma-avail ang iba't ibang mga services. Okay po ba yon? Alright. So, sa ngalan po ng aming Secretary of Health, ako po ay nagpapasalamat sa inyo, no? Dahil kayo po ang bida sa araw na ito at bida po sa pang-araw-araw sa atin pong mga pamilya. Ano po? Muli po, no, isa pong makananay at makapamilyang araw po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat ng poong may kapal. Salamat po. Thank you po, Dr. Rita, for that very fun message na talaga naman nakakabuhay na dugo. Thank you po for putting up smiles in the faces of our mommies na nandito. Alright, so sa puntong pong ito, we request everyone for a photo opportunity po. So kindly remain at your seats po muna. And sa ating mga butihing guests po, siguro dito na lang po tayo sa harapan para sa harap na lang po yung pag-picture na lang daw po. Okay? Sige po. Okay. Retouch, retouch. I no need. Okay po, dito na po tayo sa... Sige po. Doc? Upo lang po tayo lahat. Okay? Ma'am Sam? Joyce? Kasha pa ba? Okay, sige po.
proceed sa pinaka-interactive at pinaka-exciting part ng ating event, ang provision ng safe motherhood services through the pit stops o yung mga booth natin. So isipin niyo po itong mga pit stops bilang mga stations of care designed especially for our dear mothers. So, ayan. So, basically po, meron po tayong manera na susundin po para po sa pit stops po natin. So, allow me po to read or to explain to you kung paano po yung magiging manera po natin. So, kanina po, during registration, meron po kayong nakuha na ganito. Tama? Kaway-kaway yung mga So, ilabas card. po natin yung ganitong card. Okay? So, yung card na yan will serve as your gate pass doon sa ating mga pit stops or booths or stations. So, actually, we have 7 stations, I think, sa labas. And meron po tayong isang station dito sa loob, which is the dental services. And of course, dalawa po ata. Tama ba? Or isa lang? Isa lang. Okay, we have the dental services po dito sa loob. So ano po yung gagawin natin pagdating po sa mga booths? So etong card, huwag pong iwawala. Okay? So ang mangyayari po is that, pagdating po ninyo sa bawat booth, ay i-avail nyo yung serbisyo na ibinibigay po doon. Okay? Then after the services, meron po kayong makikitang pirmahan dito sa likod po ng inyong mga card. So we have here 7 na lines na makikita po dito. So after every booth po, kailangan nyong papirmahan etong card ninyo. So basically, lahat po ng nandito na linya ay kailangang mapuno ng pirma based doon sa station na pinuntahan po ninyo. Pero hindi po ibig sabihin na ang pagkasunod-sunod nito isusundin natin. So kung saan po yung may available na seats na nandoon po, kung sino po yung walang tao, pwede po kayo doon pumunta. Kung saan po meron. Tapos, ang gagawin, pag natapos niyo yung isang booth, papirma, then move po kayo sa next booth po. Until maubos po natin yung 7 booth plus the dental services and prenatal, I think, consultation na nasa labas po ata. Okay po? So, klarado po yung dito. Dapat makumpleto po natin yung 7 signatures doon po sa likod ng ating card. Okay po? So, aside po sa mga pit stops, available din po today ang mga services kagaya ng prenatal consultations, distribution ng mga supplements, ultrasound, and dental services na pwede nyo pong ma-avail today. So ayan, so kung sino man po ang may request for ultrasound na I think dala po ninyo ngayon, pwede po kayo pumunta doon sa booth ng ultrasound section po para ma-avail po ninyo yung service po na yon. Okay po? So, para po sa ating mga booths, allow me to read po yung iba't ibang klase ng booth na makikita po natin sa hall na to at doon po sa labas. So, we have the birth and emergency planning booth. We also have the booth para po sa PhilHealth. We also have para sa family planning, nutrition and breastfeeding, STI or HIV testing. We also have booth para sa National Immunization Program and of course, yung booth para po sa Enhanced Newborn Screening and Universal Newborn Hearing Screening po. Okay pa? Mommies, this is your opportunity to maximize itong mga free health services na prepare especially for you. So ayan, so sana po sulitin po natin yung serbisyo po na ibinibigay po sa ngayong araw para mapangalagaan po natin yung kalusugan ninyo at of course, ang kalusugan ni baby. So sa puntong po ito, we will now move or lalabas na po tayo sa hall na to para ipakilala muna yung iba-ibang booth po natin sa labas. Okay po? So kindly follow Mamunik po sa ating entrance. So siguro we can form a line po, 2 lines I think, para po synchronize po ang ating paglabas po sa ating hall. Okay po? Again po, hindi kailangan na sunod-sunod. Kahit randomly po, pwede nyo pong puntahan kada booths. Opo, So, basta dito po, kompleto nyo po yung 7 booths po. Okay? Sige po, Mamunik, go ahead po. Nasa front ka na po dapat. Dito po sa loob, pwede kayong mag-start dito sa dental services na nasa loob ng hall. Pwede na pong dalhin yung mga gamit po natin. Okay?
Apa, sige ma'am. Alright. Kaya, Didi. Hello. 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 Abot ba? Hello. Kung sa tingin nyo po, Hello. puno na sa isang station, pwede po kayong pumunta sa other stations na available. Okay po, so bali po, pasunod-sunod naman po yan na stations natin. So we have here birth and emergency planning po sa harap. Sunod po is PhilHealth registration. Then we have family planning po sa likod. Then we also have nutrition and breastfeeding po. Nutrition nandito. Sorry, andito pala. Ay, dito. Ma'am, dito meron din po. Pwede nyo po kahit alin po. Meron po ditong booth. Sa likod. Hello. Hello. Ayan, hello. Abot pa ba? Ayan, so pwede na po tayo mag-start ng ating free services po sa ating mga nanay. So kung may nakikita po kayong booth na medyo konti lang po yung tao, pwede po kayo doon. And kung meron naman pong masyadong crowded na po, we take our time po na tapusin muna kung sino po yung nandoon bago po tayo sumalang po sa isang booth. Okay po? Dito So po yung iba, pwede po muna dito sa dental services. Yung iba po, meron po tayong booth again sa loob. Yung dental services po, pwede po doon yung iba. Para hindi po tayo crowded dito sa harap po. Okay po? Hello. I guess yung iba po na nandito po sa harap, guys, pwede po yung iba doon sa dental muna kasi konti lang yung tao doon. Okay po? Pwede naman po doon. Then later na lang po yung iba dito para hindi tayo masyadong crowded. Nagulo ba? Sorry. Nagulo ba? Okay, sige. Hello. Alright, attention para po sa ating mga mommies. Hello po muna, makinig po muna sa akin. Ano po? Mga mommies, yung iba po na hindi pa po nakakapasok sa ibang booth, puntan po muna tayo sa dental services booth po kasi pwede po doon yung 30 persons po para i-avail ang dental services po. Okay po? Para hindi po kayo masyadong mainitan dyan. Okay po? Then we also have the Nutri-Foods Corporation po para sa kanilang booth. May binibigay din po silang mga giveaways po para sa inyo. Okay po? Wait lang. Ay. Video. 1, 2, 3. Pwede magpa-dental, Charlie. Sorry.
Sa akin man sa life ko surrounding things. Sobrang nadayis. Ano ba ito? Nagawin na maripon. Ibig sabihin mo, tinawang ibig. Kaya nag-out ba?
kolon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH, may dekalagad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud di kolon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud. Buon sa inulan, ipangakisangkod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig kinaon. Mag-ibong maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up ang kaibuhan. DOH-CHD, DOH-CHD, serbisyong salud di kolon. Ika ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo, magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa tindang relihiyo, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwasan. Kita magtarabangan sa programa kang Tipan.